annual plan and budget for 2024. Ngunyan pong aga ang ma-present po iyo ang Liga ng mga Barangay, ang City Population and Nutrition Office, Naga City Youth Development Office, and ang Sangguniang Kabataan. Bago po kita magpuon, matindog mo na po kita gabos para sa tuyang opening prayer. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Salamat po, matokaw po kita. Sige. Tagos po. Sa gabos pong gusto mag-participate, available po kita online via Zoom and naka-live po ang sa tuyang Zoom sa Facebook. So yan, as requested po, may inot po mag-present ang Liga ng mga Barangay. Padunta na po si Ma'am Ason. Maray na aga po si Sendo Gabos, na po kay City Councilor Singon niya po, Chief of Office kang Nutrition and Population Office, Mr. Rian Rintoy. Asin salamat po sa pagtaon niya ning pag-ibingon niya po dahil po kaming session yun sa Barangay Hall, sa Barangay Kalawag, ngunyan po nakiwalay ako sa iyo asin pinagbigyan. Salamat po sir, salamat po. Asin kay Ma'am Joy, na perming yaon asin aktibo sa sayang mga programa, sa kay Sir Joey sa gabos na yan po digdi maray naga po sindo gabos. Inyo po ini ang proposed 24 annual investment plan kang Liga ng mga Barangay sa siyudad kang Naga. Program projects activity, travel expenses, yun po ang local dili lang po ni sa Satuya. Attendance on various meetings, conventions, trainings and seminars, January to December. Ang Liga Fund po, 150K. Number 2, 2024 Liga ng mga Barangay, Regional Congress. Na kumisan po kaya nagpapadigaspi kami, duman ang pangapudan sa muya, kaya nag-adokar po ning pondo, magpon January hanggang March. Liga Fund man po, 594,000. Number 3, 2024 Liga ng mga Barangay, National Assembly. Ini po duman kung nagpapamanila po ng mga pangapudan po duman. Nagdiduman po ang mga punong barangay sa Manila. Kay pami po ang registration sa pangapudan po kang Liga ng mga Barangay Pilipinas. Kaya ini po ang allocation man po, 594,000. Training expenses po, Barangay Disaster Mitigation Program. October 2024 to November 2024, Liga Fund, 500,000. Kaya po kaya ang pa-training po sa mga punong barangay, sa Liga ng mga Barangay. Asin kay ba na po di ang mga barangay officials, sa mga barangay personnel. Kaya nag-alokar po ng 500,000. Barangay-based symposium on anti-illegal drugs. Kay panta po talaga baka ini dapat ini mawara sa moyang programa. Importante po ni sa Samuya dahil yung kami sa ibaba nagsiservice sa mga barangay. Kaya kay po magpatraining ang Liga ng mga Barangay kaini. Kaiga po kitang Liga Fund na 200,000. Annual budgeting and planning, July 24 to August 2024,
30,000. Barangay Peace and Order Council Training, January to December, 300,000. Other supplies expenses, January 24 to December 2024, Liga Fund man po ni, 120,000. Other general services, January 2024, December 2024, Liga Fund, 210,000. Ini po, itong mga yon sa Liga ng mga Barangay, nagtatrabaho po itong mga personnel po demand diba pong position for job orders employees, 210,000. Position for contractual employees, 238,000. May donations po itong mga may nagadan, may grabing kahilangan po na mga member po kang mga incumbent barangay officials. Punong barangay po, 15,000. Barangay Kagawad, 10,000. Kaigwa po kitang 100,000 para dyan po. Other maintenance and operational expenses. Liga, monthly sessions. Pag kami nagmi-meeting bulan-bulan, 30,000. Liga Olympics, ini po kaya, yusan ni ang panahon na kita, kami nagkaka-irilingan, nagkasararo, asin nagkakaigbang, itong mga kaugmahan na kaipan talagang magkaigbang pag-iriba-iba na minsan man na po mangyari ini, kaya iba kaming Liga Olympics 2024, 500,000 na lang po. Dati po ni 1 million, ngunyan po 500,000 na sana. Purchase of uniforms. Kaya pa man po magminsan magbago man kami uniform, takong simpiro, luma na po. Igwa po kitang 50,000. Unpaid obligations, hindi kakato pa mga panahon kang, bako pa man po akong Liga President, BDRRM 2018. Igwa po kitang 700,000 na unpaid obligation. Year-end General Assembly and Evaluation, December 2024, igwa po kitang 50,000. Other maintenance and operational expenses. The LG facilitated activities, Barangay Seal of Local Good Governance Audit, BCPC, BADAC, BPOC, BDC, LTIA, Functionality Audit, God Plan Budget and Workshop, DILG Rollout Trainings, 200,000. Kapisan ng mga barangay kagawad, ito pong pundok ang mga kagawad po, ini po ang mga sindang ginigibo, BCLP, Contribution, KSB Capability Trainings, Year-End Evaluation, Blood Netting, Activities, Tree Planting, Feeding Program, Traveling Expenses, Monthly Meetings, Medical and Death Assistance, purchase of office supplies and equipments, purchase of uniforms, other operational expenses. Igwa po sinda, ang KSBK po, igwa pong 1.5 million. Dati po, 500,000, kulang-kulang po maray ka, dahil kakayro ng dakol na programa dahil po sa kakulangan ng pundo. Kaya ngunyan, ang proposed budget po is 1.5 million. Hindi po itong mga barangay treasurer seminar and training, na kinukuha po ang pundo kanisa, hindi ng mga barangay. Team building, purchase of uniforms, year-end evaluation, hindi po siya 75,000. As well as secretaries po, pari man po ang sindang program, 75,000. Kaiba na po din ang record keeper facilitated activities. Kaiba po garay dyan, 75,000. So we have a total amount of 6,281,000. Traveling expenses local, 1,338,000. Training expenses, 1,030,000. Other supplies expenses, 120,000. Other general services, 438,000. Donations, 100,000. Other maintenance and operating expenses, 3,255,000.
we have a total of 6,281,000. Ini po dati po katong tinundan mi na taon last year iga po kami 7 million 7 million po ang dati mong ano dahil ngunya nagprepare man po kami kang kang mga kakulangan kaya binababaan na po giraray. Pero last year iga po kami 3 million. Ang sa liga ng mga barangay po nasa 1 million 800,000 igwa man po duman ang ano ang case biki po 500,000 as in itong barangay treasurer, secretaries, record keeper 300,000. As in dahil kami nakabayad katong mga datiming mga utang dahil kakulangan ng pondo dahil na po nakahiro-iro. Kaya ngunyan po nag-alokar po kami para duman po sa mga dating na makabangon-bangon po duman sa mga ginigibo katong mga panondang ngunyan po bawasan niya na taon tayo duman ngunyan po 3 million man lang po sa muya. Kaya ba na po yan ang KSBK na sabi ko kasubago itong barangay treasurer, secretary and record keeper. Okay. Salamat po sa presentation. Si may mga kahaputan po, pwede na po nindong erase. Questions po, clarifications. Ma'am, ano po, pwede pong igo po kamong sa presentation itong mga programs po nindo sa barangay. Tapos, igo po kamo ning mga success indicators po katong mga programs po nindo. Igwa man po. Pwede po, patao po ning kasi supposedly kabali po siya sa presentation. Ito po, Anong klase po na ano na si mga programa po nindo sa barangay. programa kang liga sa mga barangay? Aron po katong Liga Olympics. Naging successful man po dahil nag-urog man po as in nahiling man po itong pag-iribana na nagkasararo giraray. As in yung simpre po pag nagkakairibanan, yung mapang garo na wala man si mga problema. As in taon-taon man po talagang ginigibo. Masiba ko pa ko kato ang liga na present kan liga ng mga barangay, dati na pong ginigibo yan. Kasi nitong DRR, at least nakanood kung nahiling po ni duman sa Facebook po ni Sir dito, dakol po ang participants sa ito, ng pa 650 na mga ng mga punong barangay, barangay kagawad, mga barangay personnel, barangay tanod, health workers, na nakanood ning dakol duman sa basic life support na ginibo kang BDR kang liga ng mga barangay. Good morning po, ma'am. Hapot ko lang po, or suggestion ko lang po, sa BPC po kaya, ma'am, pwede mo man pong may dyan sa activities nindo na mag-meet up ang gabos na Liga ng mga Barangay sa BPC, sa mga BPC office, president kang 27 barangay. Kasi po, may issues and concern po kasi ang BPC about sa 1% na dapat itinatao kang kada barangay sa BPC, baka pwede man po nitong maalukaran ng budget para po, yun na po yan si maging way para information na din as in magkairintindihan po sa about 1% na pinapatupad na para sa BPC. Sige po, tagi bantang paagi po yan. Yes, thank you, ma'am. Yan man lang po.
And then, may sarap pa po akong hapot. Since sabi mo po, training and seminars, igwa ka po ba dyan picture man lang or any, na may at least mahiling ni man lang kung si training and seminars ba na giniribo kang Liga ng mga Barangay successful ba and all of the barangay kapitan ba sa 27 barangay presente ba? Para po sana mahilig ni man si mga naginibo nindo kang last year and up to now na ginigibo kang Liga ng mga Barangay. Not only for presentation, pero syempre po dapat mahiling man po kang kagabusan siguro para at least aware man po sinda na kung baka pwede pa man pong may mga i-suggest ang iba. Salamat po. Okay, thank you, ma'am. Pag nagpapaseminar po kami, of course, agwa kami mga aims. Ang aims mo na siyempre, mayatod ang tamang seminar and trainings po sa mga participants. Kaya sure po ako na nakakaigwa pong success duman. Only that we are not prepared today na ito pong magkang picture dahil may paaram na aga doon ang picture. Pero actually, ma'am, matao siya. Matao po si Franco. Kaya po, masi po duman sa pat-training kang mga kang barangay, ay kang city treasurers, office, ang mga abdigan ng mga barangay, kabali po duman. Tataon ka ni mga kuyan, ning mga pictures ka to. Asin sarong testimony po na talagang success po ang sa mga ginigibo. Duman po talaga sa mga kapartner mo po sa mga pa-trainings, itataw mo si mga picture. Parang ko mas kakato mga picture. Itong duman sa Apo. Gabos po ba presente ang gabos na barangay kapitan? Hindi ko po sure yan na presente. Siyempre, dahil tama po kapot ang mga isip kami. Minsan, agawa mo sa mga ibang kalakawan. Kaya, we are not expecting 100% attendance for the punong barangay. By how many percent mo po masasabi? Kasi po, di ba, for training and seminars, kaya po nga rin ka mo nagkakandak. Para po, dahil sinda ang mga punong barangay, sinda po ang nagiging modelo kan sa tuyang barangay. Syempre po, for training and seminars, importante hon po bagang maray. So, dapat po kutana kung tayo nakaka-attender si iba or may mga kalakawan, at least man lang igwang record kung ano po si mga kalakawan ninda. Pwede na po yan, siyempre. Siyempre po, kami mga punong barangay, kada kami kalakawan nakatrabaho sa barangay, minsan po talaga, dahil naibitar itong mga panahon na dahil kita makaabot. Pero igwa man po ang mga representative na pinapadara iyang kakada barangay. Kaya, yan po, ang gabos na iyan, siyempre po, pigpadarami sinda ning notices, kaya dahil man po mababasol ang programa na sinda dahil mag-abot. Okay, one more may nagpaabot po. Kung pwede po ibali ang orientation sa gabos na barangay council kang 27 barangay. Pwede po ba? Oh, iya po. Thank you, ma'am. Makikoordinate na lang po ang BPC Programa and na po. NCPC para sa mga bagay. Thank you po. Igwa po kami patraining camp pagkatapos ng election ngunyan. Gabos na new elected officials, elected officials, magiging igwang mga training po. If there is none, pili na ako maghali. Good morning po. Yung kanina po, yung present na anti-illegal drug parang campaign, nakita ko po yung 30K lang po yung proposed na budget. Do you think po sufficient po siya sa 27 na barangays kang Naga? Anti-illegal drugs. 200,000? 200,000 po. Barangay base symposium on anti-illegal drugs. Annual budgeting po yung 30,000. $200,000. Sige ba, sorry po. Clarification lang po. Sa po, dyan po sa program na yun, ano po si mga kinandak po nito? Or si mga proposed po nitong programs about dyan? Nagpapa, training and seminars po kami sa mga barangay tanod kung paano sila mag-handle kang mga naatubang na problema kung mga drug addict o ano. Basta, ikaw po kita kang programa para po ning campaign against drugs.
Thank you po. Hindi ka na magparapot iyo. Hello. Ito pong sinasabi mong itong budget na 500,000. Pwede pong paki-specify po kung ano itong 500,000 na sabi mo po nga ni Kasubago, budget po ini sa kaugmahan. Aday mi po na masyadong na please specify po kung ano pong big budget ang kaning Anong- 500,000. Ano programa po yan? Liga Olympics? Ano? Liga Olympics. Yan taong-taong po yan, Oo. Liga Olympics ginagibo. At katong panahon, bako 1 million ang allocation dyan. Diyan po ginigibo itong 3 days na pakawat. Basketball, volleyball, na kanya, naglalaban-laban ng mga barangay officials. Kaya nga ni Liga Olympics din sa mga barangay kagawad, naglaban-laban ng magkawat. Pakatapos yan, ang pang third day, iba pong awarding. Tinatuan taman simple intensive sa iba. Simple kay ba na yan, ang post sa day mga pinipagparapakanon tayo, ay pagparapakawato naman yung pagkakan. Yung pang allocation dyan. Follow-up question po. Iyan po, kabali po yan ang 27 barangay diyan sa 500,000 na budget sa ano? 27 Kabali barangay. po ang 27 Yes, barangay. 27 Okay po. Kulang po nga niyan, dapat 1 million yan. Kaya lang dahil naman sa iniling mi na, isortin mi na lang iyan. May utang pa sila dito. May utang pa ka. May utang pa. Yung 700 plus ba, ma'am? Yun yung babayadan pa nindo this year? Oo. Bako, Okay. last 2018 na mga back accounts po. So bank account. So until now, day pa po siya bayad. 2018 pa. Paano po kaya si proseso nindo? And every year, paano taday nindo nababawasan si 700K? Iyan po kaya ito ba nga emergency call kan mga pagpa-training sa Manila, sa ano na kukulang. Kaya nag-abot ang panahon na may magkitang dakol na pundo, binabawasan pa, kaya day nakakahiro. Kaya ngunyan, ini po, proposed project, proposed annual budget, kaya ngunyan nag-ano kami na magsasuggest pa lang na kung pwede bayaran ito. Iyo po, i-adjust na lang po kuta nindo sa kung saan man ang mga activities. Tangarin ko nang matapos naman yan. Para Opo. ma-clear na, di maana ka mong babalikan. Kaya po nga ni kasubok na sabi ko po nang di ka din fix per yan 1 million katong panahon. Kaya lang ninguli sa igwa kitang pigigurumdum na dapat na mga obligasyon na pwedeng dapat mabayadan kaya pigbabawasan ningon yan ang mga budget diyan para makabayad naman sa mga back accounts. Pirang year, ngunyan year mo po ba yan, ma'am? I-assume, pwedeng ma-assume na mababayadan? Ngunyan po bang year or padikit-dikit pa din po? Padikit-dikit pagiraray. Okay, sige. Thank you po. Good morning po, Kap Azon. My question po is, syempre po may utang po baga. Same po, ay paano po nindo mamimitigit or mababawasan po si mga utang po? And paano po, ay same po kamo makuaning pambayad po sa mga previous utang po? Kaya po nga di ba din proposed budget na yung nakabugtak baga di po na itong Good morning po. So, regarding ano lang po, gusto mi lang pong clarification sa dun po sa about po dun sa barangay peace and order. Since medyo ano po siya ngunyan, about po sa safety, especially sa youth, we would like to ask or clarify po if sa mga arog po kaning public presentation of the budget is kung nai-include po siya about po sa safety kang mga kahubenan sa kada barangay po kasi syempre po ang mga nangyayari po is nagpupuon po syempre sa kada barangay. So gusto mi lang pong maaraman kung kasali po siya sa na-allocate, like for example kahit tig dideman po ka mga tao niya na like
si mga pailaw kahit sa mga poste po kasi yun po yung parang pinaka inaano po talaga ka mga tao ngunyan. So yun man lang po to. We would like to have an answer po or kahit clarification lang po. Thank you, sir. Ang mga pailaw po sa barangay, bako na po yan kukuhaan sa liga. Kasi mayo na kitang supisinting ano, ning, panigwayan po ning mga budget sa barangay, as in sa City Hall. Ang peace in order, pati rin yan sa mga barangay tanod. Tanganing, siyempre, nababaguan si tanod, nawawara, sa daw kang barangay, dahil, siyempre, pag may changes na, iba naman ang tanod, dapat, taon-taon, di ko kitang patarinin ka, refresher course para duman sinda, para to handle niya kung paano sinda mga magpusas, paano niya sinda magdakop ng mga kriminal, paano sinda makapagtabang sa mga kaguluhan sa barangay. Ano po, so dun po sa about po sa barangay, sa mga trainings po about sa barangay tanods, what I have observed po kasi it's parang the barangay tanods po were they do their job po of course, but yung like pag nagro-ronda po kayo sila, they will magro-ronda lang po sila until like for example 10 p.m. or 9 p.m. But after that time po parang si pinaka-peak po talaga like for example around 12 midnight or 1 a.m. onwards, parang that yung mga ano po tanods is nakastay na lang po sila sa isang place, which is parang if natitrain po talaga sila po parang such practice like that is na parang na ano po sa kanila yung po yung ginagawa nila. Sir, kami ang patraining po naman sa mga barangay taro. Yun po itong kung paano sila mag-handle ng mga problema. Yan po mga sinasabi po yan nindo na kung paano sila mag-stay sa barangay. It is already the barangay captain that will initiate for them. Okay po, sige po, thank you po. Good morning po, ma'am. Gusto ko lang po i-clarify kung ilang percent po yung operational expenses and then yung mga projects nindo po sa proposed budget po nindo. Kasi 'di ba may sa 55% yata po administrative expenses and then the 45% is for the projects or activities of the barangay. Ilang percent po yung sa operational expenses nindo po dun sa proposed budget po nindo po? I think, siguro po ano po mga baka 90%. Hindi ka proposed project pa lang ini ano po. Dahil pa man ang actually the final. Kaya pag ano papa-approvean pa lang. So, good morning po. Sa Zoom po, suggestion lang daw po ni Sir Danilo Ludovice. Baka maging specific kung ano ang programa sa BPC kung Iguaman. Thanks. Barangay People's Council. Ego man po. Ano daw po maging specific po ang programa daw po kung Iguaman po? Mapatraining po kita para ikaperming ano ning Nadisin Wisdom kung paano ta mapapadalagan ning marahay ang basic PC sa barangay. And it is 27 barangay po ang maparticipar. Ako po, pwede po ako maghapot. Clarify ko lang po, kada kulon kay ako nahihiling na purchase of uniforms. Diyan po sa mga uniforms na yun, di pa po yan kasali duman sa yan, digdi sa 50K na purchase of uniforms. Di pa dyan kasali itong mga sa ibang programs or offices or activity na may pa-uniforms pa po. Yan po, uniforms kang pangapo ng barangay, aron kang polo, aron kang pantalon, siyempre po na taon-taon nagkakaigwa man kami ng uniforms. Pero yan po, dahil man marayaning ngunyan, sinasabi ta na duman lang. Minsan po, nare-revert po yan duman sa mga, yung sinasabi nga sa Legal Olympics minsan, na mayo na kaming makukuha ng uniform, sa kang sa disaster. Kaya duman, yan, alokasyon lang sa uniform.
So, hiwalay pa po siya. Duman po sa mga ibang ano po na may uniforms. Hiwalay. Okay. Follow-up question na po, Kapitan. May ano po ka, ma'am, sponsorship po sa mga uniform para madagdagan po si budget po dyan. Sponsor? Ayun po, kung may mga sponsor. Mayo po. May po, sige po. Gwapa pong kahaputan, paglilinaw. Sa Zoom. Sige, okay na po. Okay, thank you Salamat very much. po. Thank you very much. Salamat po, Ma'am Ason. Ready na po ang satuyang next presenter. City Population and Nutrition Office po. We are preparing our slide deck. So good morning po. Mga ano nga youthful nga na aga no. So good morning to all of you, and we are from City Population and Nutrition Office. Together with me are my colleague from CPNO, of course the head of CPNO, Sir Rayan Cedric Rentoy, and also the division chief of Nutrition Division, we have Ma'am Rose Soniga. So I'm Joy Macaraig. I'm the Population Program Officer 4 of the Naga City Population and Nutrition Office. Okay? So let's start. Now, as you all know, familiar ba kayo sa CPNO? Ano? So City Population Nutrition Office. Now, actually, ang opisina, kami yung prime implementer ng Population and Family Planning and Nutrition Program. Okay? Now, for our office mandate, so of course for nutrition, we wanted to alleviate the condition of the malnourished, and we cater to all, para all population, but of course we have to consider at-risk groups like the infants and preschool children,
the pregnant mothers, now the adolescents, of course, the elderly. Mayroon pa siya. Now, for population naman, so population basically, when we talk about population, it's more on family planning, di ba? But yung opisina talaga, we are the prime implementer of the population program that includes, of course, family planning. Family planning and other population programs, like later on, I will walk you through our different programs, okay? May problema yata because I do not want to eat yung time natin, okay? So basically that's our office mandate: nutrition, population, that includes family planning and a lot of population program which you will get a grasp of later on as I discuss. Ayan, yan ang opisina namin, ang City Population and Nutrition Office. And sa bungad niyan, we have a teen center, the Naga City Teen Center, which caters to mga teenagers na they wanted to. It's a teen hub. It's like a place just for them to breathe or to seek counseling and family planning and nutrition services and other health services. Okay. Now for our vision and mission. So our vision is a multi-awarded office that provides inclusive nutrition and population services towards development on social protection. Now, for our mission to foster nourishment and care through the improvement of existing excellent and inclusive programs and the development of groundbreaking approaches. Parang nahihilo ako sa kanya. So I will repeat yung mission. Pero anyway, nasusundan nyo naman. Ano, wala. Okay na? Ayan. So going back to our mission to foster nourishment and care through the improvement of existing excellent and inclusive programs and the development of groundbreaking approaches to nutrition and population services. Okay? So yan yung general vision and mission ng aming opisina, which you all know na nakalink din siya sa general vision. We are sharing the vision of Naga na ang maugmang lugar. A healthy city, vibrant, and so on. Okay? Next po. Now, for our organizational outcomes, siguro, di ba, you are really seeking for mga accomplishments and so on. Now, generally, this is our organizational outcomes, which means na every year, we focus on these outcomes, okay? So, yung mga accomplishments are focused on these organizational outcomes. But what I'm going to present to you is our, we hope to achieve next year. Although we are achieving this for the past years, so this is actually with figures na to what we wanted to achieve next year. Okay? Of course, we wanted to share. For the population division, of course, we wanted to share in the vision of itong, di ba, have you heard about it? Ambition 2040. Okay? So we wanted to share in that vision na merong matatag, maginhawa at planadong pamilyang Pilipino. And then increased contraceptive prevalence rate. So CPR is one of the primary indicators of how family planning program is implemented in a certain locality. So that is one of the health indicators when we talk about family planning. So far, Naga is faring very well in terms of CPR. Ang CPR ng Naga is already 63%. We are achieving 63% this year. And for this June, half quarter, nasa 62% na tayo. And ang CPR, contraceptive prevalence rate, yan yung, parang siya yung nagagamit ng modern family planning methods out of targeted population ng women of reproductive age. And for all you know, Naga City is faring very well because we're already hitting 63%. The national target is only 30%. Okay? So that's already very high. And you will know the reasons why. Okay? So for this year, we are targeting 63%. And for next year, we are hoping to reach 65% of CPR. And of course, we wanted to increase the awareness and acceptance of natural family planning, not only artificial methods, but natural family planning methods among our couples of reproductive age.
And then the family planning services, supplies, and social behavioral change materials are made available and accessible, especially to target clients in all of the barangays of Naga. And then we work on increasing male involvement in family planning, provide accurate and updated information and data on population and family planning, and this is one of our kumbaga tinututukan na programa. We wanted to have reduced incidence of teenage and early pregnancies, including repeat pregnancies among our adolescents, and reduce prevalence of sexually transmitted infections among the young age group through a strengthened adolescent health and development program and implementation of the challenge initiative, high impact approaches. So yung challenge initiative is sabi nga natin recent, not so recent, but it started in 2021, yung the challenge initiative in partnership with the Swillig Family Foundation, wherein we really wanted to establish Naga City as one of the adolescent and youth friendly cities in the Philippines, geared on reducing teen pregnancies. Okay, so next. For nutrition division, of course, we wanted to decrease the nutrition rate, which is already very, very low, from 2.5% this year to 2.3% in 2024. And when another one is we wanted to provide adequate supplemental feeding to target malnourished children, pregnant mothers, and the elderly, increased awareness and understanding of target clients and the importance of proper nutrition, reduce prevalence of iodine and other micronutrient deficiency disorders, and promoted, protected, and improved infant and young child feeding practices, especially exclusive breastfeeding among the target groups, and also to ensure the sustainability of infant and young child feeding interventions, and increase percentage of exclusive breastfeeding mothers from almost perfect this year, 99% to 100% next year. So yan yung sa nutrition naman. And later on, you will know what are the activities that we do in order for us to achieve these organizational outcomes. Next. Okay, so just to give you the highlights of our program and highlights of activities last year, I think this will parang this will wrap up everything, no? Because last year we proposed for like a 14 million budget, but we were only given 9 million operating budget. That's only for MOOE, maintenance and other operating expenses. So that excludes yung mga sweldo ng mga ng staff, okay? But out of that small budget, okay, we have this accomplishment. So I think because of our mantra, doing more with less, okay? Now, so these are the 2022 highlights for the population division, the Commission on Population and Development. This is a national award. The Commission on Population and Development conferred to Naga City the following 2022 Kaunlarang Pantao Award, the highest award given to population program. Kaunlarang Pantao Award, the Rafael M. Salas Population and Development Award, which was held on June 23, 2022 in Manila. We garnered third place for city category in recognition of exemplary and undeterred commitment and initiative to empower the youth and adolescents within the city through innovative and sustainable adolescent health and development programs and services despite the challenges of COVID-19 pandemic. So it was we were able to during the COVID-19 pandemic, kahit madaming restrictions, madaming mga challenges, but we were able to pull through, we were able to deliver what is expected of us, and kumbaga, mas nalampasan pa nga natin yung expectations, even the challenges of the COVID-19 pandemic. That's why we were recognized at the national level. And of course, we were considered as a national nominee for the city category, for our exemplary and undeterred commitment and initiative to empower Filipino families within the city through innovative and sustainable provision of responsible parenthood and family planning programs despite the challenges of the COVID-19 pandemic. Okay, next. Now, also, last year, a plaque of recognition was also awarded by the Commission on Population and Development Region 5
Regional Office to Naga City for its exemplary accomplishments in implementing the Philippine Population and Development Program and for being the main contributor for Region 5 in advocating, sustaining, and strengthening local population structures that implement the local PPDP strategies. Also, dito naman sa region, tayo na yung pinakamagaling in implementing the PPDP. And also, last year, we were accredited by DOH, the facility, the City Population and Nutrition Office, considering that it is not a rural health unit, it is an office, City Population and Nutrition Office, but we were accredited by the Department of Health as an adolescent and youth-friendly health facility. Ayan. So, ayan, kumbaga, you are ensured na ang binibigay ng mga programa ng opisinang ito, hindi lang sa mga like women of reproductive age or mga infants or pregnant women, pero we cater or yung services namin, these are adolescent and youth-friendly. Okay? Next. And we are, this year, we are working it out to be accredited as level 2 adolescent and youth-friendly health facility. Okay? So dun sa baba nun, yun na-mention ko na kanina na yung CPR natin is actually really way above the national target. So we are faring very well in terms of CPR. Now, for nutrition division naman, so the National Nutrition Council Region 5 awarded the City Population and Nutrition Office last year in Legazpi for its consistent, effective, and efficient nutrition program implementation of 2021 City Nutrition Plan of Action, resulting to sustained reduction of undernutrition in 2022. And last June lang po, we were also recognized the only LGU in the Bicol region na na-sustain yung implementation ng Philippine Plan of Action for Nutrition. So later, if you have questions about these things, okay? So yan, well, kaya nga multi-awarded CPNO. Ayan, next. Okay, so ito naman yung yung budget, no. Kumbaga yung MOOE na siya, but we were only given a budget ceiling. So we have to work everything out of the budget that we were given. So we were given a budget ceiling of 8.6 this year. Last year we have 9.3 ba yun? So now we were short of like 700,000 for this year. Bumaba pa siya. But yeah, it's a challenge, but yeah. Sabi nga ni Sir Rayan, we will just look parang yung silver lining nito. Kasi nga mababa talaga siya. Yun doing more with less. Now, for the population division, basically yan, yung family planning service delivery. One of Naga's best practices is that we are a commodity self-reliant city. Okay? As compared to other localities na they rely much on the parang supplies given, the commodities given by the national office, by the DOH, tayo naman, although we welcome yung mga binibigay sa atin, but we do not, parang hindi mapuputol yung serbisyo in terms of family planning kung walang ibibigay like ang DOH because we are a commodity self-reliant city. Ibig sabihin, we purchase our own commodities. Kaya hindi napuputol, despite like COVID-19, So despite the challenges, hindi napuputol yung pagbigay natin ng serbisyo in terms of family planning because meron tayong sarili nating supply. We are a commodity self-reliant city, which is one of the best practices of Naga. Okay? Kaya lang, 2 million pa din siya for the procurement of commodities, but then it's always 2 million for the past several years and we have to consider na tumataas yung bilang ng gumagamit ng family planning methods, di ba? And then tumataas yung presyo ng mga commodities. Apart from that, have you heard about devolution of services? Yung mga services from the national office are already devolved sa mga LGUs. So, ibig sabihin, there will come a time na LGUs will really procure its own commodities. No more, you cannot expect supplies from the national office. Okay? So, that's the devolution. Now, matagal na, pero it's always pegged at 2 million. Kaya nga, sana mataasan pa siya, but then for the past years, 2 million. And lalo na ngayon, bumaba pa yung budget. So, I think
yun, kailangan pag-isipan talaga, strategize kung paano yung 2 million na yan, okay? For the purchase of commodities. Now, in terms of responsible parenthood and reproductive health, dyan kasali yung a lot of our social behavioral change interventions. Have you heard yung mga usapan sa family planning, katropa, kalalaki ang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya, family health class, chat group, a lot of those things are included in the RPRH, RPRH component. So, it's only 115,000 pesos. And then we also have the Naga City Natural Family Planning Council to balance, not only yung mga contraceptives, but we are strengthening also the delivery of natural family planning services for couples who opted to use or who want to use natural family planning. So that is why, actually, this is also one of the best practices in Naga because we are parang tayo, yung pinakauna sa region na nagkaroon ng Naga City Natural Family Planning Council with the hope of to mainstream natural family planning, okay? So we are given a budget of only 100,000 for all the activities of the council. And then we have gender and development. Anyway, all of our activities has a gender and development component because it address certain gender issues, right? But for the God component, yung gender and development, dyan pong mapasok yung Family Welfare Club. It is a group of women, okay? Satisfied family planning users, mothers of malnourished children, and it is being maintained in the 27 barangays of Naga. And yung Family Welfare Club naman, yung para lang to recognize women as equal partners and then to link them doon sa mga livelihood programs for them to augment the resources of the family, and also nagiging arm din natin sila doon sa other responsible parenthood and family planning interventions. Okay? Now, for adolescent health and youth development program, so yung the Challenge Initiative project, now we are expected to have a leverage. Dapat may counterpart ang city. Kaya lang, napakababa niya, 150,000. Siguro, ayan, bahala na si Sir Rayan kung saan kukuha pa. Because for this year, Naga City committed for like 2 million for this activity. Na-mention ko na sa inyo kanina kung ano yung The Challenge Initiative, di ba? And then for population and development integration, we have like 952,000. Kasali dyan yung activities ng mga volunteer workers namin, kay manpower capacity building, and yung mga activities nila nandyan, even yung mga travel expenses ng staff nandyan pa rin. Okay? And actually, nakalodge pa nga dyan yung sa JO, okay? Yung general services nila. Okay? So for population division, we only have 3.4 for our MOOE. Okay, we will be operating on that budget next year, but hopefully we will be able to source out funds from other partners because itong 3.4 na to is parang very, very tight for us to implement a lot of our projects and activities. Okay, so next. Next is nutrition division, okay? So for nutrition division, I will turn you over to Ma'am Rose Zuniga to explain well their budget on nutrition program. Hello, good morning. So I will present to you the budget for nutrition program. So, kung may hiling po nindo, igwa kami ning nagkakapira mga programs and activities sa Samuyang Division. Ang pinakainot po is ang food assistance. Kung may hiling po ninda, igwa po kita ning 5 activities. Kung sa food assistance po, igwa lang kita ning 4,500,000. Ining 4,500,000 na ni, pinagbaranga-banga mi, digdi po sa Samuyang mga feeding program sa Samuyang opisina, So, ang hot lunch feeding po, igwa lang kita ning 2,500,000. Which is last year, kung isipon, inaabot kaming 3 million.
Ano po. Pero ngunyan sa budget may arab lang kani dahil sabi ta nga nagbaba. Then pag abot po sa complementary feeding, baka po palan mangalas ka mo, ano ining hot lunch feeding? Ano po. Digdi po sa hot lunch feeding, ang satuya po diyang pigka-cater, ito po mga malnourished preschool children. Digdi within 27 barangays of Naga City. Po. So po sabihon, gabos na mga malnourished na aki, natatawan ta po ning asistensya pagkakan from 6 to 59 months. Ano? And iyan po, kung aram ta po ang sa nutrition, ito pong underweight, stunted, and severely wasted. So iyo po yan, dyan sa hot lunch feeding. Pag abot naman po dito sa complementary feeding or ining Nutrimix, ini po 2,500,000, which is ang pigkikate 300,000, I mean. Digdi po ang pigkikater mi. Ito pong mga aki or mga infants 6 to 24 months na pigkatataon taning complementary feeding. Which is kung may hiling po igwa po diyan sa muya ning processing center sa likod kan sa muyang opisina. Duman po pigigibo. And then ang Nutri-Ataman, igwa ka lang kami ning 400,000. Digdi man po sa Nutri-Ataman, pigtitipon ta po si mga aki na mga malnourished, tumpiga aputang severely malnourished na aki, yung mga severely wasted na aki. Nagkakaigwa po kita ning monthly medical consultation. Digdi po sa City Hall. And then, same with Nutri-Nanay. Digdi po sa Nutri-Nanay, igwa kita ning 1 million na proposed budget. Which is kung ini pong Nutri-Nanay, may hiling ta ano iniyo. Kasi mostly na hiling ko po nga ni sa Indo, medyo may mga kahubinan para maaraman po nindong maray. Kaya pigtatawang ko ning kadikit na explanation. So ini pong Nutri-Nanay, iyo po ini si mga bados na mga ina. Kabali po digdiyo si mga malnourished asin si mga teenager na nagbarados na. Kasi iyo po iniyuan kaipuhan na takwantang maray ning pansin para malesen ang malnutrition rate sa Naga City. By the way, sabi po ni Ma'am Joy Subago, ang malnutrition ta sa Naga City is 2.5%. Which is kung hihilingon ta po ang national, nasa 21.6%. So halawigo na maray ang diferensya. Ano? Kaya yun ang pinapangatamanan min. Then digdi po sa production of nutritious breads and Nutri-Life Bakery. Digdi po, ang tinatawan tamang kainiyo, itong mga aki na mga malnourished na ini po nagsusustain ini digdi po sa tuyang food assistance igdi sa hot meal. Ano po? Para dai maputol ang pagkakankan mga aki, yung assistance ta. So pag abot digdi po sa micronutrient supplementation, medyo 200,000 lang. Digdi po dakulon kitang kaipuhan na i-purchase. Ano? Kasi ang pinakainot po, provision of ions, of multivitamins, and micronutrient powder. Sa multivitamins na iniyo po, yauna po digdiyo si gabos na kaipuhan na itautang mga vitamins sa ina, asin sa mga aki. Especially duman sa satuyang pigtataon taning hot lunch feeding, Nutri-Ataman, and Nutri-Nanay. Ano po? And pag abot naman po sa exclusive breastfeeding advocacy, igwa lang po kami ng 20,000. Ano po ini yung mga breastfeeding advocacy iniyo? Digdi po, nagkakaigwa kami ng paglibot, monitoring and evaluation, quarterly, duman po sa mga establishments, schools and barangays na ma-maintain ang satuya pong breastfeeding corners or rooms. Ano po, importanteng iyan dahil sabi nga ni Subago ni Ma'am Joy, importanteng maray na
mapaabot ang 100% ang exclusive breastfeeding digdi sa Naga City. Ini po kaipuhan na maray, ninhulita ang ina ko naluwas na kaiba ang aki igwasindang pwedeng madumanan, madagusan para magpa-breastfeed or sindakan sa idang mag-express sindakang meal. So importante po yan na maray. And then nutrition in essential maternal and child health. Importante po na ang mga aki na dideworm. Kung yung mahiling talang po ang budgetal is only 15,000. Inda kung papaanuhon yan. No, bala si sir. 15,000 lang po. Taano ta kaipuhan tang, excuse me ha, nagkakampati ka mo. Taano ta kaipuhan tang i-deworm ang mga aki? Ninhuli ta, sa food assistance po, kung pagparapakakanon ta, sabay ataman sinda, useless. Tama. So, igwa kami dapat kaiyam. And then, pag abot naman po sa nutrition education, only 100,000 lang ang sabuyang kaipuhan na budgeton. Kulang man din. Ano po? Dahil po dyan, pigpopromota po ang good nutrition, may mga pigpo-provide po kaming mga leaflets sa mga barangay. Yan, sa 27 barangay yan, kaming pinapalain dyan. And then po, pag abot sa overall coordination, planning, and surveillance, only 100,000 man din. And then, ang other activities mi po, ining Nutrition Month celebration, ini pong 150,000 na ining budget mi, kulangon din po iniyo. Ninhuli po tani, magagamit bisa na po iniyo sa 1-month activity kulang pa. Dahil dakol po kitang pigpo-promote na mga programa pag abot sa Nutrition Month. May dapat igwa kita kaya ng separate budget. Which is, kung ihiling mo po ang 150,000, may po yan. And sa talang po, sa tuya lang na, sa satuya lang pong award, inaabot na kita ng more than 500,000. Ano po, si mga barangay na nag-i-excel, pigtatawan ta po yan ng award. Si barangay, saka si satuya mga volunteers na barangay nutrition scholar, asin ang supplemental feeding volunteers. Ano po. So, to sum up po, ang samuya po na budget sana, ngunyan, is only 5,235,000. Ayan po. At saan po kung may pwede ba open ang question po? So, iyan lang po, 5,235,000. So, iyan po ang budget kang sa Nutrition Division. So, thank you po. Okay, thank you very much, Ma'am Rose. Now, as you can see, pwede siyang pwede matanggal. Hindi nahihiling sila sa baba. So, ayan. So, anyway, personal services siya, mga sweldo-sweldo siya. We move on to MOOE. Next, please. Yung MOOE. So, 9 million for personal services. Now, for MOOE, para makita nyo yung comparison, no, from last year to this year. Okay, so for this year, we have an approved budget of 9.3 for the MOOE. But for next year, we're only given a ceiling of 8.6, okay? Even less than what we have this year, okay? So ayan, naka-detalye dyan kung saan siya mapupunta. Traveling expenses, office supplies, food supplies, drugs and medicines, yan yung sa family planning commodities. Yung sinasabi ni Ma'am Rose kanina, 5 million for, 4.5 na lang for next year. Okay, so ayan. So as you can see, ayan nga, medyo bumaba yung budget natin. But actually, dapat hindi siya, although malaking bagay talaga yung budget, no, because we cannot move on with our activities without budget. But then,
patuloy pa rin tayo. Patuloy pa rin tayo because we wanted to maintain or even reach higher kumbaga accomplishments with our programs. Ano po? So next please. So wala na naman na. Now we are opening already your Q&A portion. Okay, if you have questions, if you have clarifications with our activities, and baka tulungan nyo kami na maghanap ng mas malaking pondo. Yes, ma'am. Good morning, Ma'am Joy. Good morning. Dahil po kami kakahanap ng pondo kaya maluya kami dyan. Ma'am, mahapot po about sa hot lunch feeding. Ano po ba ang updates? Ilang percent po ba yung mga bata na naging na nawala na sa malnourished, and ilan po ba yung maintaining? Ano po yung updates? Okay. So I think that will be best answered by our nutritionist, si Ma'am Rose. Okay, based po naman sa satuyang OPT, ngunyan, yung pigsasabitang, ang OPT po, iyo po yan si Operation Timbang na ginigibota for January or first quarter. Ang ano ta po ngunyan is nasa 456, ano po. Pero kung ihilingon ta po, iyan po pababa ang satuya na, kumbaga, nare-rehab po ang mga aki. Sa ngunyan po, based naman po sa 456 plus, nagbababa na po siya. Mga ilang percent po kaya, ma'am? Dahil pa po tapos ang satuya na ano ngunyan. Dahil pa po siya madidetermine kung pera na. Basta po masisiguro mi po sa Indo na pababa permi ang satuya pong malnutrition rate sa Naga City. Kaya ngani po kung ihilingon Indo, permi kita po na maintain ang satuya pong nutrition situation digdi sa Naga, permi kitang na-awardan. Kaya ngunyan, nasa maintenance award pa rin kita. Okay, thank you po, ma'am. One more question, ma'am. And about po, ma'am, sa hot lunch din po na feeding din do. Lahat po ba nagpa-participate? Kasi meron po kasing nagsasabi na iba na yung ibang mga bata hindi naman nakakapunta dahil sa layo ng mga bahay kasi pupunta pa po daw ng center, wala naman daw pong basta yun po lang yung information na nag-gather ng isang concerned citizen. Okay po. Regarding po dyan, anong ginagawa ng ating... Okay po. Okay. So, ini pong satuyang hot lunch feeding, nakakasiguro po kita, nagabos na tatawan ta po napapakantad mga aki. Taano po, 100% aram ko po yan. Ninhuli po, takita po, sabi ko baga subago, igwa kita ning supplemental feeding volunteer. Aside from the barangay nutrition scholar, igwa po kita ning supplemental feeding volunteer, nasinda po ang nagtutuyo duman sa harong. Iyo po. In case day po sinda makaduman sa samuyang feeding center, yaon po ang pag-alalay kan mga supplemental feeding volunteer para darahon po duman ang pagkakan aki. Binabantayan po yan hindi pinapakakan. And sarap pong ebidensya, igwa po kami igding barangay nutrition scholar, si Ma'am G, makakapagsabi po siya. Kaya nakakaano po siya, nakakatan. Opo, opo. Iyo po. Opo. Ma'am. Yes po. Kami kaya sa Bagong Bayan Sur, talagang ang samuyang BNS talagang tutok sa ang supplement ang SFME. Tutok talaga siya duman sa nagpag-aanoming supplementary feeding dahil kung halimbawa abagada ay nakaduman sa barangay, talagang big see to it na ang SF maduman sa harong, putong kung kung may hilang, kung minsan baga may hilang dahil nakakaduman sa barangay, check yan kan sa muyang supplement ang SF para itong food na para duman sa mga indigent na aki, nadadara po. Sa kamay kami problema duman, talagang ang pigkakakan talaga, kung minsan dapat baga ma'am,
Ang pigtataon kakano, nahihiling mo talagang pigkakakan. Yes. Sa kuminsan, pagka dadaraon kuminsan sa harong, iba man na nagkakakan. So, nag-i-increase ang, ang timbang dahil iba man nagkakakan. Pero sa muya, tutok kami sa pagbantay. Kaya dikit na lang ang sa muya mga malnourished kasi tutok ang pagbantay sa pagkakakan mga aki. Thank Yes you. po. Closely monitored po siya talaga. So, thank you po. Sige po. Dagdag ko lang din po. Since si mama ko po kaya saruman po sa mga SF volunteers kang barangay may. Wow. Nakaka-assure po ako na nahahatod po talaga sa mga aki si mga tong sa Hotland Trading po. Yun lang. So, okay. Sige po. Hello, Ikaw, good morning po baba sa po pala Gabos. na akong ano. Since na ako man po dating BNS, ko si ma'am, talaga pong ina-assure ko man po talaga, Gabos na services, natao po sa kada barangay. Yes. Thank you, Thank you ma'am. very much po. Ma'am, pwede po maghapot, ma'am. For na po, mood muna, for nutrition. Kung Opo. may nutri nanay po, may nutri tatay man na program. So far po, sangunyan mayo po kitang nutri tatay. Ano po? Kasi tanutri nanay lang. Kung ihilingon mo po, sisay po ang nagdadarakan aki. Ano po? So, syempre po ang nanay. Kaya ang nanay ang dapat tatalaganing tabang, pagkakan, pag-alaga sa mga aki para masustain ang health and nutrition kang sarong umboy. Kaya nga ni po, pababa ang satuyang malnutrition rate sa Naga City. Ninhuli ta, iyo po yan ang tinututukan ta. Tinutumbok ta sinda na sinda ang maging recipient para pag iyan po naging well-nourished, ang sa inda manaki magiging well-nourished man po. Kabali po dyan itong sa exclusive breastfeeding. So, thank you po. Igwa pa po. Babo lang po. Garo ako ngunyan ang nako yan Okay. Sige po. With regards po kasi sa food assistance, since Opo. nasa CSWD po kasi ako, Opo. napapansin ko po kasi na for 3 months, 300 pesos lang ang binibigay per household. And then if naubos po yan, are there any programs po ba na within sa budget ninyo na linalapit nyo sa mga households na nauubusan ng pera po nila? Kaya marami po kasi doon na pumupunta, medyo payat na mga bata, mga ganyan po. Opo. Kung ang ang CSWD gapong budget, ito man po, ang pigikater maninda, sa indama na programa. Wala pa po. Pero ang alam ko po, nagkikater po sila ng supplemental feeding duman sa mga daycare na mga aki. Opo. Si mga undernourished man din po. Good morning, ma'am. Gusto ko lang po i-clarify, ma'am, since Yes po. ang drugs and medicine expenses po is si pinakadakulang allocation budget po nindo. What if po si mga drugs and medicine mag-expire since naging issue siya before? Alin po? Yung drugs and medicine mag-expire, ano po yung mangyayari if ever? Kasi siya yung pinakamalaking allocation budget. So far po sa opisina may mayong nag-expire na mga medicines. Opo. Kasi yan nga ni pang problem nagkukulang kami kang budget, kaya talagang dapat maitaumi yan duman sa mga mas nangangaipo. Yes po. About man po dun sa family planning. Yes, what about family planning? Good morning po. Good morning. Good morning po, ma'am. With compliance po, ma'am, sa RH law, ano po, ma'am, sa mga tigpo-promote nitong modern contraception methods po? Okay, so actually we are promoting all modern methods of family planning, and lucky for Naga because all of these methods are available in all the 27 barangays. They have access to these family planning services. So what do I mean by modern family planning methods? So nandyan yung a wide range of yung artificial methods. We have yung temporary, we have permanent, so you all know, like pills, condom, and then we have long-acting, like injectable, implants, and we have permanent methods like ligation for women, and then vasectomy for males. And I have mentioned earlier that apart from this one, we also have natural family planning methods, di ba, to balance everything, na hindi lang na nakakonsentrate tayo sa mga contraceptives na mga artificial, but there are also couples na they
they would opt for a natural family planning method. Kaya, di ba sabi ko kanina, we have the council, and of course, ang opisina namin, we are also strengthening the delivery of natural family planning services. So, to answer your question, we offer all modern methods of family planning. And lucky for Naga, sabi ko, because we are a commodity self-reliant city, and i-flex ko man, because you have mentioning about barangay nutrition scholars, supplemental feeding volunteers, na iyan ang sa tong mga volunteers for nutrition. Gusto ko man i-mention because yaw ng presidente ni Digdi. We also have our volunteers for family planning, ang mga barangay service point officers. Ayan, si Ma'am Claire Uwas. Haluin, elementary pa po ako, BSPO na po siya. Okay? And habo niya pang magbuta sa pagka-BSPO. And gusto kong i-commenda rin man ang mga... Actually, having our BSPOs is one of the best practices of Naga. Okay? Why? Because from the 1980s na nagkaigwa ni mga barangay population volunteers, ang Naga ang nag-sustain kang mga barangay service point officers, kun kaya we are faring very well in family planning because we have our volunteer workers na solely nakafocus sa family planning. Okay? So ayan. Any more question about yes? O isa inot si sir. Good morning, Ma'am Joy. Morning. Para sa pakatam. My question po is, do you conduct monthly or yearly survey po? And if yes po, how about po the status of teenage pregnancy in Naga City? Is it malala na po ba or hindi? So you're talking about your teen pregnancy. Okay, so I have mentioned about the challenge initiative, right? So ang challenge initiative, even before the challenge initiative, we are monitoring, of course, yung teen pregnancy. Now, actually, ang teen pregnancy, tinututukan siya globally. Okay? And for the Philippines and for Naga, particularly for Naga, now, globally, we have an increasing or alarming numbers of teen pregnancy or even preteen pregnancy. So preteen, bago mag-teenager. So I'm talking here about 10 years old, 11 and 12, 13. Hanggang 12. Now, for Naga, are you familiar with adolescent birth rate? So ang adolescent birth rate, ang target for the Philippines is 37, okay? But for Naga, we are pegged at 20% last year. So ibig sabihin mababa yung adolescent birth rate ng Naga. And when we are talking about absolute numbers, ang 20% would be around less than 300, like 260 or 270. Okay, out of 13,000 15 to 19 years old. So that's still very low as compared to the national target. But the problem is meron. Diba? So sabi nga ni Mayor, we are targeting zero teen pregnancy because it's true na kahit merong isang magbuntis na teenager, that is a problem. Problema niya, problema ng pamilya niya, problema ng komunidad. Because yung panahon na yan, hindi pa dapat nagbubuntis. And you all know the reasons why I know. Okay? And what is quite alarming, sa Naga, sabi nga natin, meron, kaya tinututukan natin because gusto natin mapababa siya or maging zero pa siya. But what we are after right now, yung tinatawag na repeat pregnancies. Because even if pababa yung teen pregnancy cases natin, yung repeat pregnancy, medyo yun ang dumadagdag siya taon-taon. Ibig sabihin, yung mga adolescents, I'm talking here about 10 to 19 years old who are getting pregnant and then getting pregnant again for the second or the third time. Okay? So we are focusing all our high-impact approaches to address this issue. Okay? And as to your question, if we are having survey, yes, we are master listing. We are profiling all of this, teenagers, teenage mothers, and teenage pregnant. Okay? And not only the pregnant mothers, no? Even the partners. Okay? Because some of them, yung mga teenagers, they have also teenage partners, teenagers na mga partners. Okay? So that's it. Any more questions? Question po. Good morning. Correct me if I'm wrong na lang po. Based po sa presentation mo, you're basically catering for the health of the citizens of Naga City po. You talked about children, youth, and women, especially po yung needs nila, specifically catering to the needs of those who are malnourished. Ask ko lang po, what about po yung mga elderly? Di po ba sila included sa programs nyo since need din po ng proper nutrition ng elderly? Tapos, under po ba sila ng umbrella nyo? Or if not po, are there any programs na nagkikater po sa needs nila? Yun lang po. Thank you.
I think I have mentioned about the elderly because that is one of the at-risk groups. Okay, so if we're going back, if we go back to the yes, you go back to the first. Okay, sige, go back pa. Okay, so go back pa. Okay, yan here. So nutrition here, onset of malnutrition among the at-risk group, infants, children, pregnant, and the elderly. Okay? So of course, yung sa elderly naman, ang nakafocus lang syempre sa nutrition. Nutrition, part ng nutrition program, kinikita natin yung elderly. Pero there are a lot of health services for our elderly. Meron ng City Health, and then meron tayo yung ibang mga offices. But talking about, kumbaga answering your question, if we're addressing the needs of our elderly, yes. Because they are included in the at-risk groups. Sige po. Thank you po. Last one na lang po. Ano po yung means nyo to inform lalo na po yung mga parents nila na there are such programs na pwede pong i-avail po ng mga anak nila na nag-cater po sa needs nila? What do you mean? Parents of adolescents? Yes po. And yung mga malnourished po, paano po nila malalaman na may programs pong gano'n? Yan, siguro na-mention na yung sa nutrition naman, kaya maraming mga, we call it, tinatawag natin IEC, Information, Education, and Communication. But right now, we call it SBC, Social Behavioral Change Interventions. So we have like mga family health classes, ano pa yun, mga pabasa sa nutrition, a lot of SBCs concerning the mothers of malnourished children, ini-involve sila. Kasi they are the prime caretakers, caregivers ng mga batang ito. So a lot of things, madaming ginagawa ng mga social behavioral change interventions. And if you are going to ask with parents of adolescents, yung teen pregnancy naman, of course, we involve the parents. Kasi sa mga schools nga, di ba, yung CSE, Comprehensive Sexuality Education, they involve the parents in educating the parents as well. Pero sa amin naman, on teen pregnancy, we have SBCs as well, like Parenting Talk, wherein we involve the parents of adolescents, okay? Kumbaga, addressing yun nga, yung gap, we wanted to bridge yung parents to their adolescents in terms of yung talking about sexuality and reproductive health. Okay, gearing siya yung it is geared on promoting yung awareness on sexuality and reproductive health. We are involving parents because yung AYSRH, Adolescent and Youth Sexual Reproductive Health, dapat kasama yung parents pag-i-educate, di ba? About sexuality and reproductive health issues. Of course, we are inclusive and we are including the parents as well. Sige, thank you po. Okay, any more question? Baka nainip na ang sunod na speaker natin. Ma'am, may question po si Sir Mon. Si Sir Monheron. Ang question niya po, tano daa po ego kaning medical and dental and laboratory supplies expenses po. Dahil po ba daa siya dapat sa City Health Office? Well, because ang City Population Nutrition Office is also a health facility. Okay? So there are items na which cannot be included in drugs and medicines. Okay? Because the drugs and medicines, included dyan, yung mga drugs and medicines like pills, injectables, so those are drugs and medicines. But then, we do, like for family planning, we do implant, right? Yung pag-insert ng progestin-only subdermal implant. So yung implant na yan, it's not considered, hindi siya kasali dun sa drugs and medicines. So it will fall dyan sa medical, dental, and laboratory supplies. Apart from the mga ancillary kits na ginagamit, cotton balls, alcohol, betadine, plasters, and everything. Okay? So that will fall here sa medical, dental, and laboratory supplies expenses. Yung sa City Health, iba naman yun because they have so many health services. Okay? Sa atin naman, we are just only focusing on nutrition and specifically for this one, family planning. Okay? So kasi hindi mo pwedeng ikarga yung mga cotton balls, alcohol, o yung mga plasters, mga ancillary kits na ginagamit during our operation dito sa drugs and medicines. Even condom, hindi kasali sa drugs and medicine. Nagfo-fall siya dito sa medical, dental, and laboratory supplies. So, hinaano-ano na lang namin siya.
Okay, yung kinuha doon, ilalagay na lang sa medical, dental, and laboratory supplies. Siguro may confusion lang po sa term. Okay. Kaya Pero that is naipon, ma'am. that is it has a different account code. Okay? So it has a different account code. So that is really separated. That's really different items, okay? So drugs and medicines is really different from medical, dental, and laboratory supplies expenses. And you see they have different account code. Any more? Yes. Update lang po if nag-increase na ba yung male involvement sa family plan. Okay. So yung male involvement, and very good question, no? Because actually, apart from what we are doing with our women of reproductive age, meron tayong mga SBC, Social Behavioral Change Interventions, para sa atin ng mga kalalakihan for our males, to appreciate yung kanilang responsibilities in terms of parang shared responsibilities, domestic responsibilities, no? Kaya we have yung katropa, kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya. And katropa is a movement. Okay, it's a movement na from the time it was launched in Naga in 2015, we already have like 9,000 members of katropa. Ay, hindi naman, mga nasa 7,000 katropa, because every year we are doing katropa seminars. Okay? So pag sila naka-attend na ng mga katropa seminars, then they're already included in the movement. And itong mga katropang ito, sila naman yung nagiging katulong ng mga BSPOs, di ba? To inform other, yung mga halimbawa, yung mga parapadyak, no? Yung halimbawa ako naging katropa, i-share ko man lamang yung nalalaman ko about family planning, about responsible parenthood, and it is increasing in number every year. And ngayon ngang taon, medyo may twist siya kasi hindi na lang siya yung typical na katropa na mga talagang kalalakihan, but then ngayon, we focus on katropang bagito. Ito naman yung mga bagito pa, less than 30 years old ang edad, ang iba may asawa na, ang iba wala pa, but most of them may mga partners na. Okay, so we give them yung lectures on increasing male involvement and family planning, okay, yung shared responsibility, okay, for them to be supportive of their partners in terms of family planning, and for them to appreciate small family size, so mga ganong bagay. So, yun po. Okay, thank you, ma'am. And every year po ba nagkakandak sila dyan in 27 barangay? Nagkakaroon po ba? Actually, we are doing it quarterly lang, and selected barangay siya. Pero we are involving the 27 barangays because we look for a venue and then clustered sila. Halimbawa, isa ngayon for this quarter, pero it is being participated by like 7 barangays. Okay, so and so on. Thank you, ma'am. Any more? No more? Okay, if there's none, thank you very much from the City Okay. Population and Nutrition Office. Thank you all very much. Thank you po, City Population and Nutrition Office. Ang masunod pong presenter, si NCYDO po, si Mr. Johan P. De La Rosa. Ready na po. Johan. Dada. Sige po. Marahay na aga po sa gabos. Anong gamito po? Sa gilid.
Marahay na aga sa kabos. Actually, kar mas interesado ka mo digdi ano. Okay. Aha. Isa yung maano ni. Okay. Sige po. Up-down lang siya. Ayan. Sige po. Para lang po klaro, ang AIP po is the Annual Investment Plan. Bako po siyang plano siya, pero bako siyang operational plan. Okay? Gusto sabihin, dai ka kaya pwede maggastos ng ano pa man pag dai siya kabali sa AIP. Tama ba ako, Ma'am Ems? So, gusto sabihin, kung pa pwede, ilaog mo na dito ka, boss. So, garang malang ini Christmas list. Ini si mga gusto mong makuha, pero again, expectation versus reality. Ano? Okay. So, ang vision po kang opisina mi is the holistic, inclusive, and sustained development and empowerment of the youth. Ang mission po is, kung hapot ka mo, paano ini nabuo, gini po ini nabuo ini, series siyan, kan nakaaking taon, nakaigwa ng Youth Summit, nakaigwa ng plan, strategic planning, na-identify po ini. Ang mission po is that the NCYTO is the lead office that advocates and consolidates programs and projects of the city towards quality services, technical support, and skills development to the youth in general, and the youth organizations and youth-serving organizations in particular. Gusto pong sabihin, ang priority kang office me are the organizations and not the individuals. Okay po? Para klarado lang po. So, ang sector me po, pag sinabing sector, in the development plan of the city, may 5 sektor, kabali po kami, duman sa social sector, as in sa subsector kaini is the constituency. Ayan pa. Okay, next. Ano po ang mandato? Under section 24 po, kang IRR, kang 1074-2, which is the SK Reform Law, sinasabi to register and verify youth and youth-serving organizations and ilaog po sinda duman sa youth organization registration programs and provide technical, ini pong sa baba naman, ito yan, mga added function me is to provide technical assistance to the Naga City Council for Youth Development in the formulation of the local youth development plan. Yaon din po yan duman sa law na sinasabi na ang magbilog ng local youth council as in magbilog ng youth development plan. Next po. Kabali din po dyan itong pag-facilitate kang election, kang Youth Development Council. Next po. And facilitate po itong election or selection kang Youth Development Council representatives. So sinasabi po kaya, apera po kayan, mag-conduct ng mandatory and continuing training of SK officials and NCCYD members in accordance with the program jointly designed and implemented by NYC and the DILG. Ginagamit ko na po yan NCCYD because in the law, sinasabi lang kayo, Local Youth Development Council. Pero dahil igwa na po yan yung pangaran sa to, NCCYD yan. And the Youth Development Officer and or his staff shall apply for accreditation from the Commission
in order to conduct the mandatory and continuing training program of SK officials and the NCCYD members. Next. Also to provide technical and logistical and other support to SK in the conduct of the mandatory and continuing training programs and such other programs of the NYC and the DILG, coordinate with the NYC with regards to youth programs within their jurisdiction. Maswerte lang po kita, kataid mi lang pa ang opisina kang NYC. And also, provide accreditation form to interested applicants for accreditation, as well as to forward such application with the required documents to the council and keep records thereof. Kapos pong application, isasari mi din po. And keep records of the council, past city youth officials, and other documents pertaining to the youth sector, and perform such other functions as may be prescribed by law or ordinance, and as the city mayor, the DILG, or the commission may require. Next po. So ini pang mga legal basis is the Sangguniang Kabataan Reform Act and City Ordinance number 27-037, nag-institute kang Naga City Council for Youth Development and nag-create kang Naga City Youth Development Office. Next po. Ano po itong major activities na ginibukan opisina mi? One, kami po ang nag-provide ng secretariat functions sa Naga City Council for Youth Development, for the CYO sa Indo po, and the SK. That is why I am always stating that all your administrative and logistical requirements be forwarded to our office. Ganun po kami itong S2 City, Safe and Sound Cities Program Implementation. This is a 10 million project na napili ang Naga, pag-i-implement ini kang WeSolve, that we are the one that submitted the proposal para po makabali ang Naga para digdi. And the result of that is the youth hub na gigibuhon po sa ngunyan. So this is an external funding. At yan, i-relay ko sa inyo what is the importance of the external funding. Sunod po, capacity development training for the SKCYO and the Naga City Council for Youth Development, and also to conduct the annual Youth Summit. Ano po ang pinatarget mo na SDG goals? One is number 3, which is the good health and well-being. Number 10, reduce inequalities, because may pagtubod, may paghiling din na part of the inequalities na napapaboran ng mga jóvenes, as in pagpapapusog kang mga institusyon. So, ang NCCYD, ang SK, and the CYO are institutions in itself. Ano man po itong mga gender issues that we are trying to address? One is the commitment to gender mainstreaming. 2, development of gender equality targets and benchmark and equal treatment in legislation. For us to ano man po itong inaasahan nindo, as in means of verification, is one, efficient and effective operation of the council, develop and identified youth athletes for local and national competition, number of SKF activities conducted, number of registered youth organization and youth serving organizations, itong number of modules na formulate, number of capacity development activities conducted in appointment of the CYO 2024, and draft youth code and model barangay youth code, the improved Naga City Youth Development Center, establish the youth activity center, and number of the community Wi-Fi established. Sige. Okay. Ano po ang samuyang proposed investment plan? That's the under the blue column,
This was in 2023. As you can see, we have a total of 20.2 million proposed AIP. But our operation budget is only 3 million. But we were able to secure 10 million program, which is the S2 cities that is being implemented by WeSolve. Yeah pa? Okay. So, portion of that 10M covered itong target MECANG 2023. For the 2024, we are proposing a 22.43 million funding. But again, our limit for today as conveyed to us by the budget office is 3 million. But we are going to lobby for an increase, if possible, at least 1M. I'm just going to justify why. Sige po, next. Ini po ang mga pagagastusan. Ang kapos po na patungkol sa Naga City Youth Development Office Operation is dahil man po nagdagdag 320,000. So kabali po dyan si supplies, kabali po dyan si computer na kung kaipuhan magbakal, mga meeting po iyan dyan, and capacity development din po nakapalaog dyan. For the CYO, from 1.76, pigpantay may po siya sa 2 million, which is under the proposed ordinance. Pero in actual po, nasa 1. Sa ano po, almost half kang 3 million budget po for 2023, nagdalagan po sa CYO program. Ayan. So dahil man po natin 1.76, that is the actual operational fund. Pero nag-lower pa po yan yung around 5.5 million. Pero po, in the proposed ordinance, it is 2 million. Baka po kayo ma-approve ngunyan, so at least nakabutak na po siya sa AIP. Okay. Yan pong formulation of youth code and barangay youth code. Nabilog mi na po si youth code for the city. So ang tututukan mi naman po ngunyan is the barangay youth code, or ang proposal mi nga ni po kayan ay po yan ang barangay youth code. So say man po girara yan. Mga meeting man lang po yan if ever. Next po. Ini po is the Youth Development Academy. So gabos pong skills and capacity development delivery program for the youth and the SK. Iyo po yan inaapod ming Youth Development Academy. So ma-develop po ng concept as in ma-implement po. Kung sasabihin po, it's a delivery of capacity and skill. Kung sasabihin, mga training po nindo. Kabali po dyan itong mandatory training for the CYO, mandatory training for the SK, continuing training both for the SK, Youth Council, and even the CYO po. So yan po. Bago po yan na item, that is around 1 million. Ini po itong creative collaboration and development of the following proposed program. Mayo pa po ini, magibo pa sa nining program. Pero kay puhan lang po nining pundo para kung makanda ka ning meeting, may paghuhugutan ka. Okay. Inat po. May kabali, ini po kabos ay part kang Youth Development Plan. 2013 to 2015 Youth Development Plan. So kay po ning gibohon. Sinasabi po naman, Youth Parliament, i-intensify ang presence sa social media. Papaano po yan? Pag-uurulayan kung papaano. Mag-develop ng most youth-friendly barangay. Kung may youth, ay may most children-friendly barangay, ini most youth-friendly barangay. Not only we are going to measure the SK, but also the obligation also of the sangguniang barangay. Then, Youth Truth Caravan. Sinasabi po kaya in the proliferation of fake news
in the social media, we are going to teach young people how to discern what is fake news and what is not. Pag may garo itong debate ka na kaaging eleksyon, ang source din ta sa debate, TikTok. So iyon na po yan ang daina biristado tong mga legitimate sources. May mga legitimate sources na pig-fake, papaano ta ini matitrace. Then itong pag-promote kang rights kang hobenes, igwanin ninapod na student safety net, working student safety net, may mga banggi na dapo nag-uuli. Sabi ko, kung banggi na mga alas 9, bako naman garo yung pagklase, gimmick naman yan. Pero may sinasabi po kaya, paano itong mga nag-duty na banggi sa OJT ninda? We have to provide safety nets for them. And also sabi ninda, not only working student, but only, bako lang working student, patong night student na nagkakralasi. Then kaipuhan din po itong youth, DRRM, and CCA as in requirement po kaya magkaigwa ng barangay youth DRRM plan. Then youth leaders encounter para makaigwa ng opportunity da po makabiristuhan man ang manlain-lain na youth. So baka pwede ming itampad ang youth parliament and youth leaders. Pwede din po kaya nahalion mi na ang youth parliament, youth leaders na lang. Ano po taday applicable na daang youth parliament because igwanan ng CYO that can directly participate in the sanggunian, not necessarily creating a parliament in itself. Kung okay po yun sa CYO, na makakatabang. Kamu pa makatabang may pagbilog ka ini. Next po. Youth Summit po, gigibuhon ta po yan. As in, sangunyan po, hopefully, matapos po ang pagbugtak ng aircon sa Balatas so that we can gather as much as 200 youth leaders and we have now budget for that. As in, daimi po yung kinuha sa youth fund but rather may kinuonan kami kaya na ibang punto. Okay? Sunod po, ining ko creative sessions in the involvement of the youth in the following program. If you're going to look at this, these are not program of the office. These are programs for the youth of various offices. Pero mayo kita ning input digdiyo. Example, itong YES program, Young Entrepreneurs in School, igwa pong pondo dyan, ang DOLE, paano po pagpipili kang SPES, itong SEFE, paano ta po ma-enhance itong scholarship program, ang sports development, ito po mga programa kang CPNO, the Hearts and Minds, U4U, and Teen Talks. And itong parent teens kang CPNO. And also di sinasabi din arts and culture revitalization na under nangunyang kang CEPIO. All in all po, these are just pag-uurulay, concept pa sana po ini, where nag-allocate lang po kami ng 100,000 for that. Itong intensification po kang Forest and Our Meets Program Youth Edition. Ano po Youth Edition? Sinda po pagtatanom, kita po pagpapatubo ng pangtanong. Iya po yan si concept. Isusurat na lang po yan, pero napag-ulayan na yan. But we are going to launch it within the Youth Month. Okay po. Okay. So yan po, may pigtagama kaming 200,000 po dyan. So, sunod po, evaluation and strengthening ng Naga City Youth Development Roadmap. Again, Youth Development Plan. Igwa po kita ning plan, but this is a document that is being constantly pigre-review. Nahaman ta na ba ini? Daipa. Kung dahil pa nahaman, pwede ta sabihin, for 2024, ano ta dito na maipapadagos. So, i-reviewin po ulit yan. Although may dakula siya, pero hihilingon tali kung paano sa mga katipid. All in all po, this is around 4 million. Next po. Okay. For the Youth Council, for Youth Development Council operation, ini po may monthly meeting ini, may team building ining ginigibo,
may planning din sinda, as in may mga activity po sindang i-initiate. Ang proposal po is 600,000. Nahiling ko po si proposal ni Ma'am Kylie, for the SK Federation po, nagbugtak sinda ng 2 million. Igama po ng separate proposal po, a presentation ang SK Federation. For the repair po kang Naga City Youth Development Center and establishment kang Youth Activity Center in Santa Cruz and in Balatas, we are proposing a total of 8 million for that. So, next po. For the community Wi-Fi, we are proposing a 7.5 para po i-increase. Ang target po kaya, on the average, igwa kita ng 5 site for community Wi-Fi in every barangay. Pag dakula, madakul. Pag salit sa naman, tikit. Sa ngunyan po, igwa kita ng 27 na functional na community Wi-Fi. So, ginagamit po ini. Ngapot ka mo, pwede po balik na magtaya sa talpakan, dai po. Ang allowed lang pong, ini po ba pwedeng gamiton kang iba? Dai po. Pwede lang po ini gamiton kang estudyante na masubmit ka duman sa coordinator duman kang nagpatunin na nagkaklase, then tatawan ka po ng ID. So yan po. Pero masakit man kay maduman ka pa, kunya on sense. So we're proposing mas dakol na Wi-Fi. But the problem sa Wi-Fi po, barato ang pagpa-install, mahal ang monthly dues. So yan po. Kasi po, dahil man pwede yan mabagal. So at least nag-average po kami ng 2,000 pesos per site per month. Imagine that 2,000 times 27, that's 54. So 54 kung 27 times 10 months, that is already 540. So, nasa 700 po ang sarong taon po sa current na 27. Kung dadagdagan po pa po siya ng apat, that's around more than 2 million. So, we're talking about another 3 million on an annual basis. So, medyo dakula po siya. Next po. So, in summary po, yun na yun si summary ta. Ang sources po kayan, kadakalan po kayan, City Fund. Pakibaba na lang po. Sige, bababa man po. Sige pa. Sige pa po. Okay. Sige pa po. Itong summary na. Sige po. Okay. If you will notice, ini po, other sources, we're targeting, mahanap po kami ng pondo for this. 7.5 and 14.5. Dahil lang po na-add. So, around 14. Okay. So, 14.5 po. So, hahanapon mo po ang 14.5 na ni externally. Gusto sabihin po, mag-ibo kami ng proposal. Mag-ibo kami ng proposal. And, baka po sortihon man kami. And this is City Fund na hagadan mi. But as of now, we only have a confirmation or an approval of 3 million. And we're going to lobby for that. Okay po. Next. So ano pang hinahagad ming action? One is mag-solicit kami ng comment, reaction, and suggestion on how we can further enhance the AIP and certification from NCPC that our office and youth fund underwent the mandated consultation process. Dahil po ako o ni Amy, ang proposed budget kang opisina mi, kung dahil mi po matawan kami ng certification. Kaya yan po si Amy nagbabantay kung talagang nag-present ako. Sa sunod po, kung ma-submit mo na po yung claim na Ma'am Amy sa city budget, i-approve niya po yan as in ibabalik po siya duman sa executive budget for the approval of
the Chief Executive and endorsement to the Sangguniang Panglungsod. So, isasubmit po yan on or before August 15, and the approval of the Sangguniang Panglungsod is required for us to have this budget. So, iyan po yan. Dahil po mapasar kung dahil go-authorize yan. So, ano po mangyayari kayan kung dahil yan i-approve ng Sanggunian, duman po si dati ming budget for 2023, iyo mga pagirada ang gagamitan mo. So, next po. So, Diyos mabalos po sa gabos. So, updated na po ang picture me. Tasa hindi po mga lalawgod ang nakadukot dyan. So, kung may kahaputan po kami, yaon po si Jordan para magsimbag. Sige po. May kahaputan po. Hello sir, good morning po. Gusto ko lang sir i-clarify para maano din sir, malinawan din kami. Since you mentioned sir na ang City Youth Official sir under na ng NCYDO, ano talaga siya sir? Officially ano na siya? Under the NCYDO na siya currently? Ihaklari ko po. Again, hindi kayo under. You are a program in itself. Okay? Ang nagsusupervise po sa inyo yung CYO Exicom. The NCYDO po is only the administrative and logistical concern. Kung may kailangan kayo uniform, you forward to us. Kung may kailangan kayong meeting, budget for your meetings, kailangan nyo i-forward to us. Kasi po, hindi gaya ng nasa NCPC pa ako, pag sabi nyo na magmi-meeting kayo, pwede kasi meron kaming petty cash noon. Sa NCPC po walang petty cash. Ay sa city government. So, hindi naman po kami pwedeng mangutang. So, ang pwede pong gawin yan, magpapalabas muna kami ng pera at i-reimburse namin. Pero same din po, pag reimburse mo, kailangan nyo pa rin ng canvas at proposal or letter. So, yaon po si Ma'am Kylie. For the discussion po kan details for the SK, binugta ko dito Ma'am Kylie, si total lang kang SK fund. So, the detail po si Ma'am Kylie po, ma-detalye kayan kang SK fund. So, yan po ang function mo. Good morning po, sir. About po sa community Wi-Fi, ilang youth po ba yung nakagamit sa 27 barangays ang na benepisyuhan ng community Wi-Fi? Basta po mag-apply. Basta po mag-apply sila, bibigyan ng access. And then how do you assure na yung sinasabi mong student lang ang gumagamit? Kasi po kailangan nila mag-prove ng card para masabing student sila. At saka may mga limitation po, naka-cloud na yun. May mga banned doon na sites. Okay. Thank you po, sir. Hindi po pwede daw yung isapong. Okay. And sabi mo po, kayo na yung ilang youth organization na po ba yung hawak? 77. Hindi po hawak. Okay. Nagpa-register po. Okay, so nagpa-register po sa inyo, and I am asking if they are fully active in participation. Yes po, ma'am. Okay. Regarding po sa active participation, nasaan po yung 77 youth organization na dapat po sana they are attending the budget presentation, and regarding sa youth concern din po. Asan po ba yung 77 na organizations? Hindi naman po namin, ma'am, in-invite. Okay. So sana po, since that you We are posted the invitation to the NCCYT, and we posted the invitation
to the youth organization. Hindi namin na-post sa youth organization. In CCYD po namin na-post kasi yun yung sinabi lang na posting namin. Pero sa ngayon po, we have difficulties. Kahit po yung CYO will justify of the difficulties because the difficulties is that enrollment process ngayon. Okay, next time na lang po, we are hoping that we can see them all here. Yes po. Thank you, sir. Again po, this will be posted po doon sa mga GC. And we are going to generate also feedback from them and try to incorporate everything before final submission to the city budget office po. Ay, one more na lang po. Regarding po sa safety ng mga students, mga working student, ano po yung nagagawa ng youth office nyo? Wala pa po ma'am kasi as presented po pag-uusapan pa rin ano yung programa. Okay. Okay, kasi So, kailangan din natin i-plan silang pa yung- i-invite po ma'am. Okay, In the thank you po. discussion. So, Pero wala may isang pinag-uusapan like partnership with the transport sector na kung may possible na parang corporate corporate responsibility nila na mag-extra parang isang pasada in rotational basis. May mga ganun lang na idea pero we have to firm it up. Okay, thank you po, sir. Sige po, ma'am. Okay, good morning, sir. I am Colleen po, the Secretary of Naga City PWD Youth Association. Actually, ngayon ko lang nalaman, may mga ganyan palang programa para sa youth. So, I will just ask, ano po ang programa ng NCYDO for the PWD youth? Okay. Kailan ba yung pagtitipon nyo? Na nagkaroon ka ng election sa PWD Youth? That was 1 month ago and nag-oath taking na kami actually dyan sa City Hall. So, programa po namin yun. Okay. And dahil po kasama kami doon, ginawa namin yun para may umupo na youth rep subsector ng special youth which is the PWD doon sa Naga City Council for Youth Development. And because kasama na kayo, we want to hear from you. Okay po, sir. And another question po, ano po ang ginagawang action ng NCYDO sa mga nagiging problema po ng youth like sa drugs, teenage pregnancy, cyberbullying, na sasali po sa riot, gano'n. Tapos vandalism po. Ano po yung... Sige po. Again po, the NCYDO is not an implementing agency. Okay. It is just a coordinating agency. Why? Although merong in other areas, merong tinatawag na mga youth department. Okay, youth department. Ibig sabihin, lahat ng programa sa youth tinipon, scholarship and everything. Okay. Ang problema lang po sa Naga, nauna kasi yung education, sports, scholarship office. Okay. So department na yon. Yung office po namin is coordinating only. So, ang gagawin po natin, yung pinag-uusap nga, di ba? If you will notice, pabalik po ng sir, pabalik ng di ba, yung co-creation. If you will notice the presentation, may co-creation yun ang gagawin nating programa. Yan ang pag-uusapan natin. Okay po, sir. Since po kasi ang department nyo for youth development, so we must develop the youth po. Misnomer po. Babalikan ulit natin yung mandate. Okay. Okay. Hindi kasi pwede dahil kami ay may tawag na Youth Development Office, aagawin namin yung expertise ng iba. Like teenage pregnancy. That is CPNO. That is
Ibig sabihin, primary service po nila yon. Pakibaba po. Primary service po nila yon. Okay. Hindi po namin yung kunin. Hindi namin pwedeng kunin yung sports. Kasi nasa ESO po yun. Okay po. What we can do is how are we going to influence the program? Example, hindi namin pwedeng agawin ang PWD youth sa PIDAW. Okay. Kasi sila yung may primary sinasabi ng batas na dapat tumutulong sa PIDAW, sa mga persons with disabilities. What we can offer is how are we going to influence? Paano tayo i-influensyahan ang polisiya, programa as in proyekto, kang PIDAW para sa hiling ta mas mag-urog o mas maging developmental. How are we going to improve? Sabi nga ni Jordan, collaboration. We are going to collaborate with them. Yan po ang collaboration po. Okay, I understand. Thank you po. Okay po. Okay. Ako, Sige po, ako pahunod man, po sa kurang. Mr. Para sa kuya, sir, pwede man garong tawan ng budget. Ito bagang mga PWD na may kakayahan po magtrabaho sa syudad. Ma'am, duman po yan, ma'am, sa Metro Peso. Sa Metro Peso. Pag abot po, ma'am, sa employment po, ma'am, Metro Peso po siya. Okay. Public Employment Service Office. Pero sir, pwede na pong mag-apply ang mga PWD? Pwede po. Depende po. Basta may kakayahan magtrabaho. Yes po. Depende po sa trabaho na i-offer. Halimbawa po, or kung bako man pong trabaho, how are they going? Kaya ano po, kung kumatandaan nindo, mas pinakamakusog sa PWD is the massage therapy. Yeah. Kasi yung man si kakayahan kang buta na trabahuhon. Pero may mga naghagad man na iba, kabali ka mo, di ba? Oo. So, ngunyan, dahil po dyan, the capacity building na sa INDA, pwedeng employment. Pwede pagmasahe ulit, tadi man po sinda pwede magbuno. While the other sector, igwa po ning full capacity because we have the 5 senses and mobility sa po sa PWD limited. Kaya nga ni po, if possible po, there should be an identification kung ano ang klase ng livelihood ang pwede na mas focus sa INDA. Dahil limited po ang capacity NINDA. Nagigets mo po? Example po, araw kanya ha. Kasi sir, for my... Nasa NCPC pa ako, Ma'am Claire. Oo. Piglalabi ko na kadto that the massage therapy should be exclusively trained for the PWD. Yeah, oo. Pero si solo parent, si senior citizen, si queen, nag-aarabil naman. Therefore po, the opportunity that should be for them is now being limited. Okay po. Kasi sa kuya kaya pong situation, si Aki ikaw ba nga po, sir, na PWD, may kakayahan po siya, pero nakalaog na po siya sa trabaho. Kasi may capacity man siyang magtrabaho. Masorte ka po, ma'am, ta nakalaog. Okay. Pero ang iba po talaga din, taday man taman po pwedeng sabihon na priority. Oo. Iya po. Okay, salamat po. Ay, pwedeng siya na muna, nagtaas. Okay. Good morning po. May nagpaabot pong question na sa Wrong Youth. Pinapahapot niya po, aside po sa tig-present nyo na mga programs, ano pa po ang mga programs na pwede nindo i-offer, especially sa mga barangay-based youth organization and doon po sa mga in-school youth organization po? Sige. Again, sinasabi may primarily our office is for the youth organizations and youth serving organization. Gabos po na programa na nag-aabot sa mo is pipopost me po duman sa mga registered youth organization. Ganyan. Apat. Asin na po ba na-inform na pwede? Nagbarabarangay po kami to encourage
itong mga youth organization magpa-register. Nagsurat po kami sa mga eskwelahan para sa mga accredited youth organization nila magpa-register. Pero dakul po ang sa barangay kulang sa eskwelahan. Okay, yun lang po ng anami. Again, duman po kami sa organization and any program po, pigpo-post me po duman. So, sir, I am looking forward po sa partnership and collaboration of Naga City PWD Youth Association. So, I will just ask, what is the process of registration sa NCYDO? Ego pong form, ito pong staff ko, pigsabihan mo na, tatabangan mi kamo. Pero although po, by nature itself, pwede na po kamo magtukaw. Because in the ordinance, may allocation po talaga sa into. Okay po, sir. Ayan pa. So, mag-undergo pa po kami ng process of registration po. Sabay-sabay tanong po. Pero pwede na po kamo mag-attend the next meeting. Tayo invite na po kamo. Kasi within this month may meeting kami, so i-open ko to sa association namin. Pwede mo po din pong i-invite ang office me so that we can send any representative of the Naga City Council for Youth Development to give an orientation. Okay po, sir. Magpapareceive po ako ng communication letter. So, probably within last week of the month, magbi-meeting po kami. Okay po. Thank you, sir. Don't worry, barkada ko man si PJ. So, pag may gastusan, babanga-bangaon mi na lang. Okay po. Sige po. May kahaputan pa po kung Ugwa pa pong kahaputan, paglilinaw. Okay po, siguro kayo naman po. Utron ko lang po. The proposal is around 22. Okay. 22 million. Pero po, sa ngunyan po, may approve pa sana kami ng 3 million. So, duman po sa City Fund na halo sa 7.6. Hopefully, nakasalang po itong CYO code ngunyan sa sanggunian. And if it will be approved, it will become a mandatory obligation. Ibig sabihin po, year in, year out, kung ano po si ma-approve naman na budget will appear here. While sa ngunyan po, ang pagkakaiba po kay ang ngunyan, kumpara po ang i-allocate sa satuya na budget, 3 million ngunyan, babaranga-bangaon mi po yan duman sa concerns. Pero po kung ma-approve ito, automatic po, igwa na siya, inaapod ming mandatory po yan. As in, ang magpaplano po kayo, ipa-facilitate me, are the CYO itself. Kaya nga ni po, by October po, ay bago ito pong proposal, kung whatever will be the approve, ay magibon na po kita ng work and financial plan. Tagigibuhon ta po itong PPMP for 2024. Okay po ba? Sige, ma'am. May follow-up lang po. Naghapot sa bago. Ask ko kung gaano da po kahaloy ang process pag-register po sa NCYDO kung gaano po da kahaloy ang process sa pag-register po sa NCYDO. Depende po. Kung mai-submit po ninda na haranin na si meeting kang kang NCCYD, upon meeting po kang NCCYD, piga-aprobahan po siya. So, basta po ang pinakahalawig po kayan in a month's time. Tabaka po kaya pakatapos lang kang pag meeting, nag-submit. So, sa next meeting po yan. Pero halimbawa naman po, igwa ka na bigla after the meeting, nagkaigwa ng mga application na more than 5,
pwede mi pong isuggest sa NCCYD na makaigwa ng special meeting. Taigwa ka na ning lima na nag-submit, nakaipuan actionan. So, yun man lang po yan. May ibang questions pa po? Yes, ma'am. Pahabol na lang, sir, para may information man ako. As ngunyan po, kasi ako ang nagtutukaw na BPC President kang Barangay Balatas. May I know po about info kung pirang organization ang nagpa-accredit po sa inyo? Sa Balatas. 77. Day ko po, sorry, day ako ano ni. Pero ang malinaw po sa ko si Hermie. Okay. Si grupo niya Estrella Balatas. Estrella Si Balatas. LGBT po and member po sinda kang NCCYD. So representing the LGBTQ++ sector. Sinda pa man lang po ang ano. Day ko aram pero ang natatandaan ko sinda ta si Hermie ang nagtutukaw. Okay. Sige po. Thank you. Okay po. Sige po, may ibang questions pa po para sa NCCYDO. Mayo naman. Sige, kung mayo na po, sir, thank you very much po sa imong presentation. Thank you very much, ma'am. Apudan ta po next presenter ta from Sangguniang Kabataan, si Kagawad Kylie Tripulca po. Good morning po. For the public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for the year 2024, I'll be presenting po for the Youth and Sports Development as chairman po of the Youth and Sports Development Committee of the Sangguniang Panlungsod, and as the SK Federation President, and also the Executive Committee Chairperson of the City Youth Officials. Halaton ta lang pong ma-ready. Maray naga po sa Intogabo, sa mga City Youth Officials, sa mga miyembros po kang NCPC, sa mga live po kita mo niyan. Sa mga nadadalan po sa tuya sa live, maray naaga po giraray sa Togabos. Allow me again to present to you po the Naga City Youth Development Fund for 2024. So our agenda or our topics to be discussed in this presentation po, enot na enot si sa Naga City Youth Officials 2024. Yaon din po dyan si Sangguniang Kabataan Federation, and ito sa tuyang sports development programs in partnership with the Education, Scholarship, and Sports Office, and also the special activities for the youth from the Office of the City Mayor. And for the Sangguniang Panlungsod, Office Operations and Expenses, yan po dahil saro kitang ex-officio member kang Sangguniang Panlungsod, and kang Naga City Local Youth Development Office, pahapyawan ta po itong pasadahan na ni Sir Dada Subago. And ang rehabilitation po kang Naga City Youth Development Center, saro po sa mga facilities kan youth na ginagamit ang ngunyan. Nahihiling po nindo, okay lang po sa Indo.
Dai masyado. Babasahon ko na lang po sa Indo. Ini pong Naga City Youth Officials 2024, igwa po kita ning 1,987 na pigat 137.60 na tig-prepare para po sa operations kung sa tuyang longest running youth government internship program. Iyon na po yan ang mga kairiban ng tangunyan. Ini mga city youth officials sa digtingunyan na counterpart kang sa indang city mayor, city vice mayor, city councilors, and city department heads. Isinda po, hindi po pala base sa ordinance, ipinakaenot na ordinance sa itong 27-035 na inamendaran po kan 2007-008 kung di po ako nagkakasala, and then 2012-035, and igwa din po kita ng bagong ordinansa po digdiyo sa Naga City Youth Officials, ginibuta po kan taon na 2022. Sinda po nagkakaigwan ning honoraria ning equal kang sarong casual employee kang City Hall. So, for example po, ang sa kuya pong Chief of Staff yaon digdingon yan, ang sa inda pong si Miss Loy Cabroso, ang sa inda pong kumbaga sa honorarium, salary is 561.36. So, iyo po yan ang katumbas ninda kang sahod kan mga kan sa tuyan Naga City Youth Officials. Pero bago po pala niyan, sinda po nagtutukaw ning 1 year na term. Tapos, ang 45 days po kaiyan, iyo po yan tong physical internship ninda. Iyan po si subject duman sa honorarium na sinasabi tang 561. So, times 48 CYOs and times 45 days, igwa po kita dyan ning 1,212,537.60 na po tulos. Pera po kaiyan, igwa pa ning sarong ordinansa namukna kan taong 2017 ni Ma'am Miles Rakid Arroyo. Iyo po yan sinagtataon ng karagdagang allowance para sa satuyang mga CYO na pakatapos kan sa indang 45-day internship dahil sarong taon po ang sa indang termino, itong mga masurunod pong bulan, igwa po sindang 500 pesos na allowance para sa indang transportation, taini po mga estudyante pa man lang din, and other expenses. So yan po from January to March 2024, 72,000 na lang po yan. Kasi ito pong parang ngunyan na taon, sa current budget man po yan ikakaltas. Kaya po, dyan sa presentation, January to March na lang po yan. So, mabuon po si September until December, kung di po ako nagkakasala, babawas din po yan duman sa budget for this year. So, ini po kaya, tandaan ta po ang pagpapresenta para na po sa masunod na taon. So, ini po man sa Executive Committee expenses, igwa din pong Executive Committee. Ang composition po kayan ako bilang chairperson, ang mga miyembros po kayan, MNCCI, na NCYDO si Sir Dada, miyembro po kayan. Ang NYC, miyembro man po. Ang NCPC, miyembro din. Si Tristan, ang sa indang youth representative. Igwa din po ang Naga City Press Corps, miyembro din po dyan. Yan po, kami po ang nag-meeting or naglalakaw para po sa operations kang preparations for the operations of the program. So kami po ang nagmi-meeting, kami din po ang nagpe-prepare kan examinations kang CYOs, ang written and oral, and ito pong training ninda, kami din po ang nagpe-prepare kaiyan. So yan, with that po, igwa kita ning mga expenses sa Executive Committee. Ito pong printing of tarpaulins, si mga pigpapadarata po kada barangay, kada eskwelahan, yaw na din po dyan, kabali na rin po. So, yan po, may orientation na ang pera katong mandatory training kang CYO, may orientation po sinda sa sainda pong city counterparts, city officials counterpart, and city department heads. And
Supposedly po, igwa din po yan ng team building activity kasi bagong grupo po ini ng mga kahubenan. So, makanos kumbaga, day magayon na magtrabaho, na garumay pang nabibuild na rapport and camaraderie sa bawat saro. So, ayan po, may mga uniforms din po yan, yung mga expenses ang city youth officials. May legislative session din po ang mga CYO dahil garo din po sinda sa sanggunian, kami po pag nagsisession regularly kada Tuesday, sindaman po kada Thursday, nagsisession din sinda. So, aram taman po kung gaano kalaba ang session. So, yan po, igwa din po kitang pigpe-prepare sa inda na kakanon para dyan. And yan po, itong youth month ninda, kakasungon yan po kaya, nagkaigwa ng calendar shift. Kung dati, ang CYO po, April, nag-o-taking na kita, nangyari po ngunyan, July kita nag-o-taking dahil po yan duman sa calendar shift na nangyari didi sa Tuyang City. Iba-iba po sinaging kalendaryo kan pagpuon kang eskwela, pati pagtapos. Kaya ang pinaka nakuami pong marhay na kumbaga schedule para magpadago sining programa, ngunyan pong July. So, yan po, igwa po ba kitang kada August ng Linggo ng Kabataan or International Youth Day? Mas magayon man nga ni po na sararo na ang pagselebrar kan mga kahubenan kanaga kan ini pong inaapod tang International Youth Day. Igwa din po kami tiglaag dyan para sa indang year-end evaluation. Mahalaga po ning maray. Dahil apera po sa babalikan ninda si sa inda pong mga nagkagiriribo, mababalikan din po kung arin itong mga programang nagkaigwan nin dakulang impact sa kahubenan, arin di ang dapat pang ayuson, arin padigdi ang dapat pang pakusugon, arin di ang dapat dain na i-implementar sa masunod, asin arin man po digdiyo itong worthy na take note kang mga masunod pang city youth officials sa transition man po ninda. Sige po, next slide kita. Yan. So, iyo po, to basically si sa Naga City Youth Officials program. So, okay lang po na kung may hapot, i-entertain tanangon yan para mas madali. Okay lang po ba itong medyo ibahunta ang manner of presentation or kay puhan po si sa latter part na i-reserve na lang si questions. Tapos na po muna. Okay po. Sige po. Ma-proceed na po kita sa Sangguniang Kabataan Federation. Igo po kita dyan ng 2,034,600. Bale, sorry, nalingawan ko po. Kan 2018, ang pondo po para sa Youth Development Fund na inaapod is 3 million pesos. Kulang po yan na maray dahil nahiling po nindo si sa CYO pa lang. Pakibalikan po ate si sa CYO. 1.9 na po. So, almost 2 million for the city youth officials. May iba pa pong mga youth na kaibuhan ta pong tawan ning pansin. So, ang ginibo ko po is nagpa-approve po kita ni 5 to 5 million. 5 million ba or 4 million? 5 million. Pinataas na po ining 5 million para sa years 2019. Yan, for the year 2019. Kan 2020 po, tama, si pandemic po yan, 2020. Nagpa-approve po kita ng budget for 2020 ng 7 million. Yan po talaga si nahihiling tang right amount for the youth. Actually, medyo kulang pangani po yan talaga. Tadakulon talagang mga youth activities and youth organizations na nag-aasa man po dito sa Youth Development Fund. But yan po, sangon yan, sige po ate. Ini po si sa 2 million para sa Sangguniang Federation. Ano po si ginamit mo din basis? Iyo po to si pigpaluwas na memorandum circular kang DBM or kang Department of Budget na igwa dapat pong alokasyon para sa equitable access to quality education. Kaya alam po, igwa po baga kita ngunya ning ordinance na inaapod tang education code or ito po nagtataong scholarship. So, habot naman pong mag-duplicate na ni mga dahil sayang po kung ma-allocate pa kita kung may existing naman pong program for that. Pero nagpasiguro po kita ng 20,000 pa dyan kung ano pa po ang magiging support para dyan sa mga scholars. Halimbawa, igwa kitang inaapod na
Naga City Scholars Guild. So yan po siniisip ming assistance sa inda, karagdagan 20,000 pesos. And environmental protection. Aram taman po baga na igwa kita ning Senro, igwa pa po kita ning other kumbaga kung may department na kita for environment, igwa din po kita mga private agencies na mga katuwang. So, yan po, mga ano na lang yan, pasiguro. And dahil po sa partnerships and collaborations, nagiging hababa po ang mga alokasyon ta dyan, which is, for me, a very good manifestation na nagagamit ta po ning tama si satuyang pondo. I mean, kumbaga po, nako-conserve ta ning tama, mas na-allocate ta po duman sa mas kinakaipuhan. Dahil, again, kung igwa naman din pong mga existing, mas maray po na data na siya, i-duplicate, kundi maki-merge po kita, tapos makipagtabangan, tapos yan, mas ipakusugunta na lang po. So, iyo po yan si direction ta, pag-abot po digdiyo sa mga programang ini. Climate change adaptation, iyo din po, and simultaneously discuss ko na rin po with disaster risk reduction and resiliency. Kadto po nagkaigwanan nin mga programs or trainings na tikandak ang satuyang ang mga office ang CDRRMO. Aram po nito itong rappelling, tapos itong mga basics sa mga safety po pag nagkakaigwa ng flood, ng typhoons, earthquakes. So yan, preparedness po yan para sa mga calamities and disasters. Ito pong nagkaigwa ng series of earthquakes, kaya ito, natandaan po nindo ito. Igwa po kita, itong pigbabaha permi, naga dahil tig para tamaan nin mga typhoon. So yan po, ang mga trainings ta. Iniman pong youth employment and livelihood, again, partner din po ini sa Satuya, of course, the Metro Peso. Saka, sarong example po kasi nasabi ta na partnership with other private companies, ito pong sa Sutherland. Sa pinakamagayon mi pong example dyan is, naka-employ po kita nin 200 ate. Nasa 200 na youth sa Sutherland para sa saindang summer. Garo summer internship ninda. So habang nasa bakasyon ng mga kahubenan, naglaog po sinda digdiyo sa summer internship na inaapod kang Sutherland. So nag-aigwa po kita kaya ng partnership with Sutherland for the previous years. Yan. For 2 months, nagtutukaw po sinda sahod po sinda kung piraman po ang sahod kang sarong employee kang sa Sutherland. So yan po sa mga examples. Sa livelihood din po nagkakandak kita kayto ka mga kumbaga sa skills workshop na itong halimbawa mga pag-crochet, pag-ibunin mga wallets, ni mga pouch, and the likes. So yan po, tinutukdoan ta po yung mga kahubenan kaiyan. Iniman pong health and anti-drug abuse, di po kita medyo naging visible ang sangguniang kabataan. Enot po kami sinaging katuwang katong sa pag-register po, katong nagigirumduman pa po nindo si mga QR codes ta. Yan po, katabang ta po kaiyan si SKC, iyo po ang nag-spearhead kaiyan. So sa mga barangay po, nagtukaw kami kaiyan para magparehistro po duman sa inaapod tang nalingaw na pati ako kang apod ta. Basta iyo po yan para pa naglalog ng mga establishmento, may record kumbaga po. And madali ma-trace para sa contact tracing. So, ano pa po ba ito din pong sa bakuna. Pag bakuna po, na task din po ang SK kaiyan. So, itong mga SKs po again, sa mga barangay nagturuko po, igwa din po ning tinaong assistance dyan si Satuyang Youth Fund. Pero, ano na din po yan, tabang na din yan ka mga barangays, kanya-kanya na din pong allocation para po mapadagos iyan. So, pira lang po yan sa mga examples. Yan pong mental health awareness. Partner ta po yan sa CHO. Pati na din po yung HIV and STD/AIDS awareness sa Satuyang Naga City Social Hygiene Clinic. Nagkantak po kita ng community-based screening. Ito pong mga youth tinukduan kung paano mag-screen using the HIV kit. Igwa po kitang naging mga inaapod ta dyan na community-based screeners na inaapod ta.
Deployed din po yan sa kanya-kanyang mga barangay. So, kaibanan din po yan kang sa mga kanya-kanyang mga BHWs or barangay health workers. Tapos po, itong every time po na may event ang SK or ang youth, invited po yan pirmi an social hygiene clinic na mag-set up ning booth ninda tanganing si mga for example po itong paglinggo ng kabataan may igwa kaming modern dance, battle of the bands. Igwa po yan ning nakaset up dyan na booth para si gustong magpa-test sa HIV, makakapatest po dyan without compromising po itong poprotektang confidentiality katong individual na ito. So, yan po, pera lang po yan sa mga examples kang sa tuyang ginibo para dyan sa health and anti-drug abuse program ta. So, gender sensitivity, di ko na-discuss sa drugs awareness. Ang mga SKs po kaya, kabali po bagayan sa drugs board kang kanya-kanya mga barangay pati na din po sa city may igwa po kitang membership dyan. So yan po pagpapadagos na po si padagos na pagkampanya laban dyan sa paggamit nin illegal na droga sa padagos na pagpagirumdum sa mga kahubenan kan mga negative impacts or effects kang paggamit po kan droga. And ini pong sa gender sensitivity, nagkaigwa po kita nin Pride Month. Kadikit lang po yan pero source out na po yan nahagad ta sa City Mayor's Office itong pondo para sa kakatapos ta lang po na Pride Month. Ang ginibo ta po kayo yan is pinaapod ta po gabus ning LGBT groups digdi sa Naga. Ang mga programa po naghali man lang din sa Sainda. Kita po naging kumbaga para surat lang or take into action ta lang po itong mga gusto nindang mangyari. Halimbawa na lamang po, nagkaigwa kita ng fingerlings release. Saro man po kaya yan sa pagsuporta sa aquaculture. Dahil may mga miyembros din po kan fisheries and agriculture na miyembros po kang LGBT na dahil masyadong nahihiling or natatawanin pansin. Ang nahihiling ta po itong mga nasa industry kan makeup, sa fashion show, sa mga pageantry, yan po, mga nasa parlor, yan po si usual na nahihiling ta. Pero igwa din po nin mga members kan LGBT sa aquaculture, both the fishery and then the farming industry. So yan, saro po to. Tapos, nagkaigwa din po ning hinaabot ng Pride Merch Bazaar. Meaning po, itong mga members ng LGBT na mga entrepreneurs, tigtawan ta po nin opportunity para mag-showcase kan sa inyong products and services sa paagi po kang bazaar na inaapod ta dyan po sa plaza. So, mas nabibisto ang sa inda pong mga produkto or ang sa inda pong mga businesses. Ini po kaya mga small-time business owners din po ini. So yan, pigsara ta po yan. Nagtao po kitang dahil Pride Month, ning emphasis or priority sa mga members kang LGBT. Diyan man po sa sports development, unfortunately this year, nagpasa po kita ning ordinansa para sa annual interbarangay sports fest. However, due to some, unforeseeable reasons, they po nadagos ini yung sports development program ta. Ini po, siyang maraya, bako lang kaya siyang, I know, na igwa na ni negative connotation when it comes to sports programs dahil iyon na lang yan ang pirming programa kan mga SKs. But I beg to disagree. Previously, I've been discussing with you na po si mga programs mi sa iba't ibang mga aspects kang youth. Kaya lang, ang sports po, we wouldn't be called Youth and Sports Development Program without our sports programs. Ano pong buot kong sabihon? We should also give emphasis to our athletes. Ang Naga po nagpo-produce nin matitibay na mga atleta. But I'm unfortunately as well, I'd like to agree na we are still poor on facilities. Ini po nagtitraining pa sa luwas para
mag-training sa sainda po mga kanya-kanyang sports. I know the Naga City athletes and their parents will understand how important it is to strengthen our sports program here in Naga City. Aram po nindo, we are first in the Philippines or in the country to conduct inter-barangay na dailang nagko-consist ng basketball. Itong sinasabi baga na puro pa basketball, that's not true in Naga City because we have 22 sporting events and we were able to cater to even the mixed martial arts. Igwa po kitang program for them. That 22 po consists of individual sports, group sports, dual sports, combat sports, whatever sports po na kumbaga nagtataunin onraan mga kahubenan tangunan sa Naga City. Very good example is our City Youth Vice Mayor here, Jefferson Felix. Ano po, saro po ning swimmer, digdi, atleta, nagko-compete nationally, nakapag-international competition na din po yan si Jefferson. So yan, will you agree with me, Jefferson, how important it is to have our own swimming pools for your trainings? Yes, so yan po. So, yan po sa sports ta, yan. So, nagpasiguro na po kita na may padagos na sistema, miski po kita maghali ng ngunyan sa tuya pong position ngunyan as SK Federation President, igwa po ning Interbarangay Sports Fest na matao ning assurance sa satuya pong mga nagenyo athletes na itong 22 sporting events na yan, alagaan ta na po yan and mapadagos po yan kada taon dahil saro sa mga agrangay kan mga magurang is they po sinda forever nasa age group na yan, lalong-lalo na po kang pandemic, mayo si mga sports ta, nagurang ang mga aki ning 2 to 3 years ning kumbaga na-deprive of that opportunity to compete or to join tournaments. Yan, so, and to train. So, yan po, our young athletes will never be forever young. So, yan po, sa mga pigtitindugan tayo manungod sa sports program dali sa city. Extend ko lang po ang discussion kung madali dyan sa sports. Igwa po, baga kita nin mga referees. Aram po ba nindo na nag-provide din inining livelihood opportunity para sa satuyang mga youth digdi sa Naga. Ang youth po baga kan, ang definition kang youth is 15 to 30 years old. Ano pong buot sabihon kayan? May mga nagkaklase pa, may mga nag-graduate na, may mga nagtatrabaho na, and saro po sa mga kaypuhantang mas tawanin pansin itong mga nag-graduate na naghahanap na nin mga trabaho. Saro po sa na-provide kayang sports program tadidi itong pagtauning training for referees. So, mismong mga taga-Naga na po ang mga refereesta, mga tig-source out from the barangays, nakaproduce po kita ning own set of refereesta. Meaning, data na po kayo po magpuas sa iba't ibang munisipyo, nakatabang pa po kita sa pagtao po ning livelihood. Hanggang ngunyan po, pirang years na po sinda nagre-referee and baligtad na po, sinda na po ang nagluluwas ning Naga para sa extra incomes ninda. Hindi na po kita sa capability building. It's emphasized on leadership ano po. So, nagkandak na po kita ng series of values-based training ani po kasi kay puhan po baga ang piga titindugan tadigdi ang leader dapat igwanin maray na karakter sabi ni Sec Jess. So yan po pirmi ang ang principle ta manungod po digdi sa mga capability building programs ta and trainings. So yan, igwa po kita mga series of values-based leadership trainings. Pero sa ngunyan, we're lucky to have the NCYDO help us dahil sinda na din po sinda na po, dahil sabi man sa batas, sinda po dapat nagkakandak ng mga trainings na araw kaini para sa mga kahubenan. So yan, may youth summit po dyan, may continuing training for SK, pasiguro po yan dahil ini po though, tautan na po ini sa NCYDO. Ini pong linggo ng kabataan, we've been preparing for this, for ngunya na bulan, ang
August 12 po is the International Youth Day, and it is mandated by law to celebrate in every barangay, cities, municipalities, and provinces to celebrate po the Linggo ng Kabataan. So, ngunyan po, nag-prepare po ako ng ordinance just to make sure na sa mga masunod pong taon, i-observe ta po ang pag-celebrate kang Linggo ng Kabataan. Nagtao din po kita ng allocation para dyan sa activities na yan. So, sa Linggo ng Kabataan po, academic sports, fest, iba po kita kayan. Iba din po kita for music, for the culture and the arts, yan, saro din po yan sa ano ko dahil ako din po, aside from being an athlete, is also arts and culture inclined. And ako po din ngunyan vice chairperson kang Culture and Arts Committee sa Sanggunian. Iga po kita ning mga artists din ngunyan na mayo din masyadong opportunities to train and to kumbaga po be experts on these things. For example po, in ballet, mayo din siya masyadong popular. So, dikit-dikit po, i-include ta na siya sa mga youth programs to provide these kinds of trainings for them. Tapos martial arts, naghahanap din po kita ng mga matrain. Kasi basic self-defense also is very important. Lalong-lalo na po our crime rate ngunyan would skyrocket from time to time. And yan po, maray na may ideya ang sarong kahubenan ka na pagprotektar kan sa diri and how to protect others as well. Example po duman sa ballet, partner me po siya with the CYO. It's like an alternative class program being done in institutions sa mga schools. Mapili po si youth kung ano si interest ninda. Halimbawa sa arts, igwa po ning kung baga calligraphy, kung sa dance man, igwa ning itong aning ini-introduce ta dahil it's not very popular. What we know of is hip-hop. Pero we're introducing to you a different genre of dance na pwedeng pagka-interesan man ka ng ibang mga youth, which is ito nga si ballet. Tapos, martial arts. So yan po, mahihiling ta si kagustuhan din kan kahubenan kun aren. We also have that JMR Debate Championship. I'd like to take pride on that. May mga community of debaters po kita adjudicators. Yan po kaya based on personal experience as well, i-share ko lang po sa Indo. Kan ako po nasa college pa, I am part of the Ateneo Debate Society or the Remontados Debate Society. Kinakaipuan mi po talaga nintabang dahil nagkukumpit kami nationally. Mayo po kaming masyado pakadtong na kukuan tabang sa city dahil siguro dahil may aram kung paano maglakaw or maghagad sa city. So, kumbaga po, ang mga debaters tangon niya, nagpupuon yan high school po. May mga nagde-debate na ning mga high school. Tapos very important din po ining skills in debating kasi magagamit po yan bako lang sa everyday na pagklase. Pero even after you, di ba, pag nag-graduate ka, public speaking, youth would always be engaged with public speaking no matter what. So yan po si tigtatauan taning, kumbaga po, i-normalize yan mga arugyan ng mga programs. So we, together with the debate institutions here in Naga City po, nag-build kita kayan JMR Debate Championship na yan. Actually, it's a national one dahil last time, international event, nagpuon po kita kayan regional, si mga taga-Digdi lang muna. Tapos, nagbali po yan, naging national siya, may mga nagbali halin Manila. Tapos, naging international siya dahil may mga nagbali na haling India. Imagine po the level of debate na nangyayari digdi and na nakakapag-compete na kamo with renowned debaters and adjudicators. So, si level po kang skills, grabe. So, yan po, ang JMR Debate Championship, in partnership po yan with the UNC Debate Society. Yan Music and Arts Dance Festival po, it's also important. Na-discuss ko na din subagod why we see that culture and arts should be given priority also. If you remember the Mayonnaise Band, tigdarata po yan digdi. But, bako lang yan, huhunta po itong mga youth
inclined into music to come up with their own music writing. And bako lang siya din basta-bastang magibuning musical composition or musical writing composition. But to post po itong current issues that the youth are facing today. And yan, through the form of music and the arts. So yan po, may year-end evaluation din po yan. It's a bit, it's budgeted a bit higher than the rest dahil mayo man po kaidtong LOPA, national LOPA, manungod po sa honorarium ka mga SKs. So, pinagmauta po yan na, kumbaga, matawan, nagpass po kita ng ordinance na, it's not included in that po. It's from a different source. But we passed an ordinance giving incentives to the SK officials dahil nga ni po kang absence pa kaito kang sa indang honorarium. Si SK chairman pa lang kaito an igwa. Ngunyan po igwal na po sinda through the new law, SK law RA 11768. Yan po, nagpasa din po kita ng local ordinance to that. Almost done po. Nagpasa na po kita ng local ordinance to that na nagtatao po ng ito pong guide na niyaon sa national law, adapt po ito. So, we will make sure that the SKs of Naga will, the other SKs of Naga will now have their honorarium. So yan po, si mga sports development programs aside from basketball, we gave volleyball players man po, the volleyball community their own tournament, Bicol tournament. So, ano po yan, for how many years already ate? 2, 3? Third launching na po yan. Yan billiards tournament also, second launch na po yan. Yan taekwondo po is first pa lang. Yung referee refresher training course, sinasabi ko po sa Indo yan Subago, na ngunyan po may livelihood na sindang sa diri ninda. And other sports programs po, we also give priority to that. Yan po sa uniforms kang SK. Tapos si mga out of school youth po, kaya dati it's under the office of the city mayor, pero I think it's still under the office of the city mayor, pero mas specifically kung saan. So sa NCYDO, if I am not mistaken. Yan man po si SP operations we would like sana to have this we would like sana to have these things as our own dahil masakiton po magpara pansubli and magpara renta for 5 years tapos series of activities and programs pirmi kaming nagre-rent. So grabe sa expense. So mas maray na may sadiring gamit ang mga youth tanganing dai po. Lalo yan mga tukawan, mayo kitang sadiring tukawan, mga tables, yan mga tents. Also mayo kitang proper documentation. We have to wait for the SEPIO, and kung they available si SEPIO, minsan ma-cellphone na lang. Pero it's inevitable dahil ang SEPIO gabus kinakaputan eh. So dapat igwa din po an youth ning sadiri kaayan. So projector very important. Pirming may meetings, pirming may presentation, tapos masubli kita pag di gamit, matyaga kita na mayong yan. So yan po. We're lucky to have these TVs, na pwede tanang i-directa dyan ng satuyang mga presentations. And this one also po ang pinupush together with Councilor Elmer Valdemoro. Our youth development, what do you call it? Ano po duman ate sa building? Oo. Yan. Oo, sinasa civic po yan. Importante hun po yan, Maray. It houses our guests. Itong mga, imagine po, the cost na matitipid kan gobyerno kung mapaayos ta po yan, tapos dyan ta i-house na mga bisita ta, po, dahil magayonan po yan na building. Bako lang po yan, kung
pwede igwa din po dyan na sina-envision mi kato horohol kung saan pwede mag-conduct ng mga public speaking activities tapos sarong conference para pagmitingan kan mga youth and sarong area for the youth po para si mga nagpa-practice po dyan sa City Hall nahihiling po nindo si mga nagbabarayli yan so multi-purpose na po siyang hall for everyone. So yan, i-summarize na lang po. Tigta-time out na ako. So hopefully may unang hapot kung na-discuss na naman. Anyways, Naga City Youth officials po, almost fixed na po ini talaga conservatively budgeted. But subject again, ang ano pala nga ni kani gusto ko si CYO Mayor ko taan mag-present ka ini. Tanganing mapag-urulayan ninda sa CYO ano po kung arindig di si oo, iyon na yan iyo ko yan si gusto ko po, kaya inimbitaran ko si CYO Mayor na mag-present. Pero na-present na ata ni Sir Dada. Si SK Federation, tamang-tama alam pong madiscuss na yan. Sports programs, 400, special activities, si sa CMO. SP operations, importanteng maray, digdi po nagsusource ang halos gabos din pong youth rehab po, sana madagus na yung rehab na yan dahil di man lang po yan na dagus dahil kan pandemic. So, almost 7 million pa din po. 6,827,737.60. Anyway, mayo naman po ako sa sunod na mariribayan po kami ngunyan na October dahil duman sa local elections. Pero yan po siguro ang iwawalat mi duman sa Maribay sa Samuya. Maribay ako bilang SK Federation President. Thank you po. May mga hapot po kamo. Thank you po, Miss Kylie. Mga questions po? Actually, di naman po siya question, but probably a recommendation for policies. Na-observe ko po kayo na saro sa mga best practices ka, mga youth leaders nationwide na nakakatrabaho ko is annually po igwasintang inaapod na SOYA, State of the Youth Address. Maybe po we can pass an ordinance where we can establish na annually igwa pong SOYA, lalo-lalo na po on International Youth Day para may report na po kitang annual na nakukuha tapos aware man po ang mga youth na sa mga kaganapan. May it be sa City Youth officials or sa SK Federation. And siguro po ang ma-report sa SOYA is perhaps the SK Federation President or pwede man po siya i-course through the City Youth Mayor. Yan lang po. Okay. Thank you, Jeffson. We are already practicing that po, but we don't call it SOYA. We only call it year-end evaluation. So that's where we present po our accomplishments for the year. But mas magayon talaga si suggestion ni Jeffson na within the Linggo ng Kabataan siya mangyari or the International Youth Day itself para ang scope ta or kumbaga transcending na kita pag ano lang kaya pag year-end evaluation, same persons, same people, si mga nakatrabaho na. But pag kung gigibon tayo na SOYA-ish ang presentation kaya mas magayon dahil mas broad, mas dakol youth ang mga kapag-participate, mas dakol youth ang mag-aaram. Thank you, Jeffson. So gibuhan ta na yung ordinance? Thank you. Good morning, ma'am. Question po, ano ang tabang na ginigibo kang SK Federation sa mga barangay, especially in crafting their programs and budgets na paulit-ulit na lang? Paulit-ulit na po. We have to conduct yearly budgeting and planning po talaga as mandated by law. Ano lang kasi ata ang nakalagay, yung AIP, di ba? Parang the same lang yung nakalagay sa kanila sa mga programs and activities. Kasi po, the budget would vary from year to year and also the prioritization. Kaya po talagang kaibuhan, ulit-uliton siya. Kung baga po, may naapod kitang Katipunan ng Kabataan Assembly. Si composition po yan kan buong youth ninda sa barangay. Composed of youth aged
aging 15 to 30. So, araw po kasi sinabi ko, subago, depende po yan kada barangay kung ano ang priority ninda. For example po, si mandated na 25% sa tertiary scholarship, dapat po itong 10% budget kang SK, 25% kayan para sa scholarship. So, depende po talaga kung ano ang mas kaipunan kang youth kayan. So, si tabang man po, actually po, igwa po kaya ba ganing financial independence na dapat pinapractice ang mga SKs. So we kung baga po sa hiling ko maluwas na yan duman sa make sure na itong mandatory training po nangyayari siya. So kami po itong asigurar na the mandatory training required to be conducted sa mga SKs nangyayari siya. Dahil lang siya allocated dyan. Dahil dyan po mahali itong yan po mga sinasabi nindo ma'am, guide kung paano magplano, paano mag-budget. Diyan po yan nagluluwas sa mandatory training. Aside from that po ma'am, we encourage our co-youth na attend po kan mga seminars and workshops na conducted po kan, for example, Bureau of the Treasury. Yan po, nagtutugdo yan sa finances man, sa disbursements, itong COA, mga led po kan COA, lalong-lalo na Bureau of the Treasury, the COA, the DBM, and the DILG. Anything po na in relation to the planning and budgeting kasi they have the expertise po ma'am, and then they will kumbaga discuss to us kung ano ang nasa law. Dahil totoo lang po kayan ma'am, SKs have been very experimental. Mayo man po ning IRR pa, tapos mayo po ning guide kung paano po mag-disburse ning budget. It's very general po kung babalikan nindo si SK law. So kay po mi man po talaga ning guidance pa kan mga national bodies, arog kang COA, DBM. Katuwang po kayon permisi NYC. So yan po ma'am. One more question, ma'am. And about sa handling po, ma'am, sa mga issues ng mga SK president sa 27 barangays. Ano po ang nagigibo mo if may mga issues si mga SK president sa barangay? Like may mga problems na i-encounter. Chairmans po Yes po, chairman. We have very limited authority po. Mayo man po kitang tigtaon na authority from the law na kumbaga mag-handle nin arugin ng mga cases. The best that we could do is syempre po talk with them. Okay. Pero on a very personal perspective po yan, or as my scope as their leader or their president. Pero in terms of how they will be handled po, I think it's best po na i-refer siya sa mas makakatabang po na for example po, the Blue Ribbon Committee, which is ako man po is a member of that. So yan po, may proper handling of cases po and disciplinary actions that should be dealt with. Medyo po kaya siya, magiging bias siya and not good or self-serving pag-abot sa SK as a whole kung ako po mismo ang ma-hear kan mga iyan. So, the best that I could do again po is to talk with them on my personal perspective and personal ko man na paghiling duman. Tapos, I could suggest na kung kay puan din po pating legally ang pag kayan simbagyan, then we refer them to the legal team po. Thank you, ma'am. And nagbibisita ka naman po ata sa mga 27 barangays, sa Yes mga po. SK chairman. Kapag may mga activities, tigdanan din talin po sinda. Thank you. Ang assurance mi lang po is we are holding our regular session every month. So, ang pangapulan mi lang po, we only have 2 months. Kung si attendance po baga, ma-improve pa. Dahil dyan po kita actually may problema. Ma'am, good morning. May mga morning kahaputan po. lang po, Sige po. babasahon lang po ni Seth. So sa question number 1 po, dun sa ID, bakit 200 yung ID? May microchip ba yun gaya nung sa USI? Kasi sa para print po, it costs 35 pesos above yung ID. And pwede po ba na ang SK Fed maglatag ng transparency board? And another one po, anong name ng catering services po?
Medyo, sorry, I find the last question a bit absurd. Anong So, pangalan ng catering services? Ano po? Catering services. Catering. Actually po, it would unahin to na yan, and it would undergo, ano nga po dyan ate, a process for that. So, tiga-anuhan po yan kan mga catering service. If it would exceed 50,000, tama po, it would undergo posting po sa procurement office. Tapos, ayan, so di man po siya basta-basta ina-award sa particular catering services. So, it would depend. We don't have, kung ang hapot mo po, kung yan lang po ang catering service na, kung iwa kita ning sole catering service na tig-cater, dahil po, it would vary from sisay po ang magana. So, we leave that to the procurement office. First question, Sisa ID. Oo. Actually po, it's just an allocation and estimate po for the IDs. But in reality po pala, it's free of charge na. So we don't deduct that na. So we have to remove that pala, that allocation for the IDs. The SEPIO po is already providing for their IDs. So yan na po. Last time po kaya, we provided for the lanyard, kaya siya 200. Di ba the lanyard would cost a different costing apart from the ID, yung gano'n na ID. Tapos, they have 2 sets of IDs. Isa yung ID, yung pangpasok nila sa City Hall, yung malaki. You have your ID. Para makita sa live. Yung malaking ID po yan na normally, pag pumapasok sa school, kaya lang malaki yan para nakikita kung anong name niya, anong office siya belonging to. Pangalawa pong ID, yung maliit, yung Oo, yung may maliit pa po yan na same sa employees ng city. They could dara si si wallet ko. Pero yaon po yan dyan, duman. So, ginagamit po yan, hack lang, life hack. So, pag mapagas, may discount po yan sa Shell. So, pinapayalimi po itong ID sa City Hall. So, gulo na to, 10% ate. May 10% yan na discount pag mapagas dyan. So, yan lang po. Para man yan sa mga privileges. Sa second, okay na ito atang sa ID kasi na anong microchip? Pag scanner, arge yan. Microchip is not, QR lang siguro, itong para pagsa-scan. Ini pong second question, pwede po ba na ang SK Fed maglatag ng transparency board? Actually, pwede po. Pero yung sa status quo po natin, ang ginagawa natin is yung per barangays, di ba meron po silang evaluation, year-end evaluation or accomplishment report. Kino-consolidate lang po natin yan. And pinapasa naman po yan sa DILG. So, kung gusto na pong ma-view, pwede po mag-request ng copies niyan sa office namin or sa office po ng DILG or dun po mismo sa SK na barangay concern. That's one po. That's what we do in status quo today. Pero again, we heed to different suggestions bago na magayon nga ni na pati sa Linggo ng Kabataan na pe-present na siya for transparency purposes. We also upload it sa samuya pong mga pages ang mga accomplishment reports po and ang mga yung mga reportings na yan po. So, Sige, another sige question lang. po. So, anong klase po na program in environmental protection? Kasi now po baga tigpuputol na ang mga puno, especially si mga gurangon na puno digdi sa naga. And ano po ba sa ining SK Fed? Every time po na may Linggo ng Kabataan, we make sure po we have tree planting activities. We identify po which areas po we could plant these trees. Kumbaga po, may mga areas kaya na
para naman, nagpapa-identify po kita with the help of Senro to provide po us a different location where we can plant our trees. And sa hiling po ninda nag-aagi ng feasibility study din kung saan po dapat mag-plant ng trees. So, si stance ko man po, actually, may reservations pa po ako kasi I'm also looking at different technologies from different countries. For instance po kasi may uprooting lang, but I understand that the Philippines is not ready yet for these kinds of advancements. But there's this technology that I've read from a country na ina-uproot lang ninda and itong tree without having to cut it po. 'Di ba? Kasi kinakat din siya. Yan, may ano ako, may supporter. Di ba kinakat siya duman sa, what do you call the part of the tree? Yung kinakat siya dito, the ones we're practicing here in the Philippines. It's not being uprooted, but it's being cut down. Duman sa, anong part ng country? Si Barabadi country, dyan, trunk. Yan, dyan siya tigkakat. Pero, iba po ning technology ang other. Maybe Naga City would like to look into that. We can request for proposals po na makaka-provide sa to ning technology with regard to that. Where you just have to uproot it. Kasi what I understand is ang problem is itong sa standard size kang roads tangon yan, may mga trees na na-affect itong, let's say for example, the 4 lanes. Yung po dun sa lanes na tig-expand. So maybe we could just root it. But I know they siya madali and they siya feasible now. But I'm looking for a long-term solution to that. Itong i-uproot lang siya tapos ililipat lang siya sa ako, I like it to have it sideways din kasi may mga negative effects din po baga pag may mainiton din baga pag may yung mga puno sa agihan. So yan yan po si stance ko with regard to that. Sige lang po. Would like to comment sa sports uniform with regard to sa 6,804 pieces na uniform. Saan po siya hali? Okay. It's derived from the ESO and then the sports, yan yung sports fund na yan. Bakit yan 6,804? We're talking about the 27 barangays plus the 5 divisions. In the 5 divisions, we have mini, midget, youth, junior, youth, and then the senior. Until senior only because hanggang 30 malambaga ang youth. Itong 40 up, naman yan, suhay or pang na lang yan, tagdag na na lang yan sa mga more than senior ang edad. Tapos, yan. So, we have 5 divisions. 5 times 27. You just do your math po. Maluya po ako sa math. Times 12. Bakit po 12? 12 po ang players na standard sa sarong team. And bako lang po yan basketball. May volleyball din po yan. Tapos, 150 po yan. Depende din po kasi again yan sa magana na bidder. Yan po si Tigsata na pantaas lang po yan na jersey. Depende po kung may mag-bid pa dyan ng mas hababa. So, that's just an estimate po. Kung may mag-bid ng 140, yan po ang magana sa bidding, mas mababa po ang cost. Nakakatabang din po yan dahil mas nakaka-focus po ang mga barangays na i-allocate si budget ninda instead of giving sa uniform sa other programs ninda. So, next question po. Sige lang po. Ano po ang pinagkaiba kang environmental protection sa climate change adoption? Gusto po namin malaman ang specific program nito. Okay. Si environment protection na discuss na subago. Si sa climate change, 'di ba na-discuss ko na rin siya subago sa pag-present. Tigbibisita kita ning numerous typhoons. Paano ba mag-respond dapat ang mga youth diyan? I believe igwa din ning youth like the Peña Francia na nagibuning sa dirin ng youth response team. Yan ang mga nagaano pag may mga sa pag rescue pag may mga
evacuate, nagtatabang sinda dyan. Tapos pag si pagdauning relief operations, yaw na din dyan kung paano. Tapos anong gigibuhon mo in times of calamity, si mga basics na dapat mong aram. And yan si Inot na level ken. Pangadawang level, si what to do in times of calamities like earthquakes and typhoons. Preparedness din also. Pangadua, isa sa level man kang response team, itong mga SK officials, paano ka ma-responder sa mga constituents nindong nangay puhanin tabang. So yun si duwang level kan training na yaon dyan. So last question na po. Joke lang. Sige po. May program po ba ang SK Fed like assistant sa mga youth org ng kada barangay? Okay. Actually, balikan tatasi sa Meron po tayo niyan. Hindi yan po ate. Sige. Itong sa out of school youth, may UNLAD program. Kabataan Unlad Program. In partnership siya with CSWDO. Nagpo-provide with just, siguro ang challenge for the SKs is to implement lang. May mga existing programs na po yan. And mas magayon para sa ko na naka-angklayan sa mga offices na mas may aram kung paano yan gigiribon. Araw kang CSWD. Ang mga out of school youth po, yan naning Unlad Kabataan Program. It's a national program na binababa digdiyo sa mga cities and municipalities. Na nagpo-provide po yan ng livelihood training, seminars, tapos may stipend din po yan na pipoprovide para sa mga out of school youth. So igwa din po yan ng mga alternative classes or ALS na pagpaklase, pag-encourage na magklase utro sa ALS. So yan, pipira po yan. Pero ang mas totoo digdiyo sa to is pag-provide kang livelihood program or opportunity para sa inda. Ano nga po si Hapot? Sa assistance, i-share ko lang po sa San Felipe, igwa kami ning inaapod na Youth Empowerment Ordinance. Ordinance mi po yan ni Councilor Uying Rosales, kan Barangay Kagawad pa siya. Si bawat organizations po sa San Felipe, encourage me mag-organize, mag-reorganize, dahil igwa din po igwa naman po yan itong mga sinapod tang halimbawa, taga Lumeda ako, Lumeda Youth Organization, mga LGBT organization dyan, si mga church organization. Encourage me po yan na mag-reorganize, tapos mag-elect annually kang sa indang set of officers. Igwa po yan ning allocation for their programs. Nakalaog po duman sa ordinance na to, ang guide po kayan is si sa YORP, para kung mapa-register man sinda sa city or sa NYC, madali na lang. Dahil sa barangay, na sinda, formed na sinda. May bylaws din sinda kayan, consti and bylaws. Tigtutugdoan mi po sinda kayan. Tapos project proposal making, tigtutugdoan mi sinda kayan. Tapos, ang problema kaya sa mga youth orgs, mayo baga sindang mayo sindang pondong sa diri. Siyempre mahagad yan sa SKs dapat. Ang ginigibumin, ma-allocate kami sa inda. Mapa-submit sinda sa mapa-approve sinda ning project design ninda sa muya kung anong activity ninda. So support me ito. May funding kaming itatao para sa inda. In that way, nakaka-make sure kita na si SK funds, nagagamit kang youth talaga. So isaro yan sa direct approach na para sa mga youth organizations. Hapot lang po, ano po si action na ginigibo man lamang ngunyan kang SK duman sa issue na about duman sa Ginadan? Ano po ba ang mga activities man lang na pwede nindong gibuhon para sa tuyong mga youth? Okay. Si Inot mi pong ginibo is to release a statement po. Kaso itong statement na to is with joint statement ko tapos katong counterpart ko. Sa hiling ko po kay Puhan, maaaraman ng youth na may ini po ang stance mi manungod sa nangyaring heinous crime na iyan. Digdiyo. Tapos nagtataas na crime rate ta digdingo niyan na
very unlikely sa Naga City because we were recognized as a justice zone na nakaaging taon lang. So, ang pagirumdum, siguro po yung sinot na ginibong may si pag-release ng statement na tigko-condemn narmi ang aruge ng mga gibo. Siguro pag nilay-nilayan kan mga kahubenan na na ano na talaga, ay kumbaga po pag awareness na igwa kita ning mga aruganing bagay na nangyayari ngunya na dapat data lang tigbabasta-basta tawan taning pansin. Inot na po yan si pag tawanin awareness sa youth. Tapos maaraman din ninda na kung ano ang stance kan mga opisyales kang mga youth. Syempre po, pinapagirumdum ta dyan na ito kaya gender-based crime. Pinaabot ni po duman na still nangyayari pa rin siyang ngunyan sa society ta. Tapos nagko-call po kita for action. We urge po itong mga authorities na ma-expedite po mapabilis itong pag-solve kayo dahil sa ngunyan day panadadako, yaon pa din si takot na maulit ito utro. Saka pangaduan na lang po garo yan, inot itong matawan ng hustisya itong nangyari duman sa biktima. So yan po si inot, tapos si pangapudan na si safe space na inaapod ta po, kang administrasyon na igwa kitang ngunyan, mas mapaurog ta po. Tanganing magbalik na po kita sa dati tang inapod na ang laga, safe space po for everyone. For the LGBT, for the PWD, for the senior citizens, for the children, for the youth, yan po. Pangadua, igwa po kaming tig-uulayan na magpasa ng resolusyon na ito pong mga ilaw, sa mga barangay, inuton pong tawan pansin kan mga barangay and city officials na mapailawan po itong mga kasi at night time po mas nagdadagdag po ang crime rates or mas siguro may natural tendency for a violator an offender to commit their crimes at night time. So yan po, saro yan sa mga hinihiling po. Thank you, ma'am. Since na nabanggit mo ng mga pailaw sa barangay, paano po nga kasi maiilawan? If ang mga barangay mismo is kulang po talaga sa mga gamit, like mga bulb, and then si mga tao din na matrabaho, kulang po kaya talaga. And talagang naaantala, tadawa nga magpare-request ang mga zone per barangay, talaga pong kulang. And then, paano may imitaran itong mga ginigibo kang mga kabataan na iba na itong unlikely nagpaparatarambay and then nirararaot and then igwaman talagang mga tao na iyuman ang mga gibo na magparapanguan ng mga wiring sa electric. Ayan, tigpa para kuruada tapos imbis na makatabang, tigpapararaot pa. Ayan, kutaan na talagang tutukan man kang sa tuyang syudad. Tangaring mapautob naman na talagang ang sa tuyang lugar. Matuninong man and safe talaga para sa mga kabataan. Thank you, ma'am. Day man sa pagtolerar sa youth na magbasay-basay, pero dapat safe ang pagmatikan sa rong kahubenan na halimbawa kami may klase kami hanggang 8:30 an Ateneo garo hanggang alas 9 dapat pag mauli po kami dapat mayo kaming takot na baka ma-rape ako baka dapat po di kita nagbe-blame na ano kaya ta nasa luwas pa yan na anong oras na alas 9 na alas 8 na yaong pa sa luwas dapat po nasa tayan mo niya, nasa tao, tapos sa administration po na ma-make sure na safe space yan, lalo na po sa mga estudyante, Naga City. So, mas may burden po garo talaga dapat sa administration, saka sa mga tao mismo, na mag-act accordingly, na day porket nahiling ining aking babae na naglalakaw-lakaw pa uli sa iyang harong, pwede mo na yan gibuhan ng crime. So, yan po sa mga tao na pagpagirumdum ta, na maging tao kita. Tapos di kita magbalgar ning batas. Tapos inot po itong sa administration ta na yan nga ni, ma-make sure po na safe space ang city. Tapos na makulog po kayo sa talinga tong victim blaming na nadadangog ko na
ano na kayan kababaeng tao. At tapos yung mga gender ano din siya. Mayo ka pong rason para sa mga nadalan po. Mayo ka pong rason para mag-commit ning crime. Mayong enough reason for you to commit a crime and for you to hurt an individual. Kay puan human ka, tapos kay puhan maging normal na citizen ka na dahil nang nagko-commit, nagiging violator kan mga sinasabing crime na yan. Second po, ito pong nagibumi na po yan sa San Felipe actually. Nagtabong po kami sa barangay na paano kayan mga bumbilya po baga sa mga street style. Yan po ang hagad kang mga kan mga youth tanagaralakaw po talaga si mga nasa may medyo hararayo ang tigraralakawan ng mga umahan, mayong mga ilaw. Yan po, saro sa mga taumi na po yan na solusyon. Previously kan pandemic pa po. So pwede ta po yan mas strengthen ko yan, mas mapagirumdum. Tapos kung kulang po, sa iling ko yun talaga, may scarcity of resources. Maghagad na po kita sa mga dapat ang hagadan. Iyo po, ma'am. Saka talagang dapat i-asigurar ang kaligtasan ka mga kabataan as in kahubenan. And then regarding dyan, itong may mga mental illness, saro din yan sa mga nakakaano din sa mga kabataan. Igwa kasing may mga maniac na naman na nagbabara sa ibasay na sabi may mga mental illness. O dakulang bagay po yan kasi paano nga talaga ka mo magiging safe kung ang nasa palibot nindo is mga arog ka iyan. So kaya iyuman ko tayan ang gusto ko kutang idagdag sa mga proposed project nindo na si may mga mental illness, saro yan sa tawan nindo ning doon na makatabang garo ka mo. Kung mawara yan may mga mental illness digdi yun na nagbabara sa iba sa digdi sa syudad ning Daga, dakulaon din yan assurance na kamo protektado din. Sige po. Thank you, Mama. Gayon po yan, pagpagirumdum sa muya. First, ang ginigibot po kaya si mental health awareness programs. Baka pwede na yan Tapos dyan. psychological first aids na ginigibo. Magayon din po yan, Ma'am. Actually, saro din yan sa nahihiling ko ngunyan dahil may mga may mental illness na nagko-commit ng crime daw sa batas po baga anday sinda liable. Kay po aning tamang intervention para sa sainda. Si mga dapat na agencies na mag-handle kang cases ninda, dapat po siguro mas tawan tayo ning pansin na matawan sila ning proper attention and intervention. Thank you, hopefully. So, good morning po, Good Ma'am morning Kylie. po. This is not actually a question po. Satisfied naman po ako sa presentation mo, lalo na maganda ang program for the youth. May recommendation lang ako about sa transparency and accountability sa SK. Yes po. So, not all youth are attending the year-end evaluation. So, ang recommendation ko po, magkaroon sana ng transparency bulletin sa barangay kung pwede mabigyan ng budget na magkaroon ng transparency bulletin wherein doon yung financial report nung then yung accomplishment report ng SK so that yung hindi nakaka-attend sa year-end evaluation, makikita nila, ito pala yung accomplishment ng SK. Tama That's po. all. Actually, yun din si direction mi sa San Felipe. May mga transparency boards po kami. Si mga green boards dyan na may Yes. ato para masigurado na demo oranan. Gusto mi man po girahin ng physical na nahihiling na paper. Yeah. Na pag sa social media natatabunan din siya. Dawa ipin mi siya. Kumbaga Yes. ang attention kang youth sa social media, si current, si nangyayaring ngunyan. Mayo nang nangyayaring pagbalik duman sa mga nakaagi. So, mas permanent siya pag naon sa mga boards. So, yan. Encourage ko na lang din po si mga kapwa ako SKs na inuton din yan mga transparency boards. Dahil bako din lang po pag pre-reporting. Pero pag nagko-call ng mga applicants or attendees sa mga programs, nakakatabang din po siya. Sa kapag paabot sa mga youth kung anong mga programs ang igwa para sa taon na ini. Yun kasi yung hindi ko nakikita sa barangay. Okay po. So, we should be proud of
the accomplishments of the SK. Opo, actually aminado din po kaya din medyo nababash ang SK ngunyan dahil ang nagiging lang sa matakan public sa basketball. Yan. Though igwa man yan ning mga I believe so na ang different municipalities and cities may mga and barangays may mga kanya-kanya man po yan na mga projects. Problema lang pag document tapos ipag-present sa public. Okay, thank you, ma'am. Kaya tawan din dapat tining pansin ng mga SK officials. Kasi they din enough na nakapag-ibo kita ning programs. Kay po, aram din kang yuta na inisi program ta. Dahil po sa oras, ma-entertain na lang po kita ning saro na lang po na Okay questions po, bago sige po ang lunchtime. Sige po, Ay, may youth lunch po. counterpart, Vice Mayor. Hello po, Consi Kylie. Probably not a question again, but a recommendation. So napansin ko po kasi yung mga programs for youth and sports development are mostly tournaments. So I think we can reshift our focus from sports development mismo, not really sa tournaments. Although the tournaments are the end point of everything. But with sports development po kaya, mas mahiling ta po na ma-bridge po kita ning opportunities and mahiling ta po si mga potential athletes di Gisanaga. Like for example, nahiling ko po kaya itong fund for the jerseys. Sabi ko, dakulaon siyang money na kung ang ma-benefit sa iya, basketball and volleyball. And as an athlete myself, sabi ko, yan 1 million plus na yan, dakulon siya magigibo for other sports. Like for example, sa swimming po, kami pong swimmers, pwede kaming makapagdara ng minimum maximum of 7 golds sa mga palaro. Ang basketball team po, saro lang. Tama. Di ba po? Ang volleyball, saro lang ang pwede nindang maitaong medal. Also, taekwondo, karate do, Kadakol swimming din yan. and Gymnastics, taekwondo, Yes. swimming. Kaya po, sailing ko, pwede po kita mag-reshift kang focus na sa other sports. And we can also form grassroots movements wherein we can propose this one na ito po bagang siguro pangapudan man po ini sa mga SK chairmans tangon niya na nagdadalan na mag-reshift po kita na iyan po, we can start a new community of athletes na nagfo-focus sa ibang sports para makaproduce man kita ning mga future athletes na madara sa to sa national, international level na kumbaga sulit ang return of investment in the future. Yan. Sige po. Thank you Jeffson. Very good observation and kipuhan talaga siyang tawan din ng priority. Balikan ko lang po, I would just like to give emphasis that again, Naga City po is one of the, saro lang nga ni Garo sa mga municipalities and cities sa buong bansa na igwaning 22 sporting events pag-abot sa interbarangay. And in Taekwondo, we have been recognized as the first city to conduct Taekwondo tournament for the interbarangay. Tapos yan po kaya si Subagunday ko na-discuss or nahapyawan ko lang Garo. Igwa po kita ning before ang tournaments may napud kitang basic life support training. Anuhan ta po yan ng athletes first aiders training. Paano pag ika ning self-injury or si kaibanan mo na-injure sa team. So yan po. So si mga kalakop yan na and before po mag-start ang mga sports, Garo, na siya na mandate, given na siya na may sports clinic dapat. Pero I understand Jeffson na itong mas intensified level of training and clinic ang gusto ni Jeffson na mahiling mo niyan. So, yan din po si gusto mi din na mangyari. Tapos, sinabi mi din Subago na may refresher course for referees. Baka lang po yan basketball. May taekwondo din yan, other sports. Plus, manifestation na din po yan na dahil lang kita nakafocus sa basketball. May iba-iba po kita dyan na training grounds sa grassroots ta. Para pag compete tasinda nationally or regionally, equips sinda with the right amount of skills that they need. Yan.
kumbaga may enough preparation siya. Tama din sabi ni Jeffson na ang endpoint kaya is mga tournaments. It will gauge your preparedness and your skills level para masabi mo na I am ready to compete or sign pa ako pwede mag-improve on myself. So yan po. Okay, thank you very much po kagawad kay Litripulka. Digdi po nagtatapos ang satong morning session kang public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for 2024. At siya naman po ulit hapon, ma-announce po kami kung ano ang ma-present. Thank you. Okay, thank you po. Thank you everyone.